Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa 223 sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 14, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Pagpasangkad sa pag-edukar sa mga pumuluyo sa paghaboy sa basura ipatuman ni Mayor Inday Raiza Treñas. Inikadungan man sa pila ka mga natukiban kag nadiskubrihan sa aton sining alkalde sa ginapatigayon sini nga clean up drive sang nakaligad sining Sabadong adlaw nga amo na inibanwa ang panugod sa pagpanglimpyo man sa tagsa sinika ugsaran sa bugos nga syudad sa Iloilo kag gina-encourage nga magpakigbahin ang mga pumuluyo umpisa or kada Sabado na ini sang aga or bilog sining adlaw. Ang importante sining kada Sabado may ara kita sa papatigayon sining pagpaninlo sa aton sining ugsaran agod nga balatian aton sining malikawan. Good news! Dugang nga sweldo sa mga jobhar sa Iloilo City Hall na patuman na! Sa iban pa matalupang doon karon yung mga balita, Mayor Amboy ginabaton ang 2 milyon ka pesos matapos nagkampiyon ang Tultugan Festival sa Parada ng Kalayaan. Muni madalakuar mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na. Nakaligad sa takna siningala sa 11. Standby, kag mangin alerto, magpamati, kay basi ikaw na ang akon sinipag-alawagon nga mga daog sa limited edition nga transistor radio sa Bombo Radio sa aton sining Swerte sa Palengke 2025 promo special draw. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable. Abyan, yari na mga abyan sa aton sining mga kuturan. Standby, istoryanta kag balikan ta na karon ang dugang sining mga impormasyon. Lawagon tas di madugaya sa aton man sining paling pagpangalagad ang tagdaog sa special draw naton subong iya nga adlaw. Sa mga talupang doon kag mga mainit naman nga mga balita nasyonal, si alias Tutoy may panibag-o sini nga igabulgar ko no. May kantanan sa sining pagkadula sa mga bulangiro. Si Tutoy hingadlan ko ang 15 ka mga pulis nga mayara sa kailabtanan sa pagkadula sining mga bulangiro kag ginapayagan ni Banwa as per allegations man ni alias Tutoy nga pinangtagbong ini didto iya sa Maya Lake. Padayon karon ang pag-operate sa makatapo sa Philippine Coast Guard. Agod nga ma-retrieve kag mapatod, mapamatudan nga hindi mayara sa mga ginpang tagbong dito. Mga sinako sining may mga tulan to Banwa ang na-recover. Humalin pa sang nakaligad sining simana sa pagpanigayon man sa operation sa Philippine Coast Guard. Madamo naman sa nag-transpire diri Banwa nga mga palamangkutanon kag subong man na pag-scrutinize sa ginpatigayon man sini iya nga pag-retrieve sining nasambitan karon nga mga posible sarang iya nga mangin ebidensya agod nga mapanabat ang mga tao sa likod sa pagpatay sa sining 34 ka mga missing bulangiro. As per the allegations or mga ginpang buyagyag
no, ni alias Tutoy. Sang nakaligan to, may mga nagapamangkot sini Banwa nga daw kasubong iya nga daw way nagasanto ang mga facts kung pagtaon-taon sa mga istorya sa sining kung paano ginpatigayon ang pagpanghaboy sa Taal Lake. This time, may isa ka kilala or eksperto sini Banwa yang pathologist ang nagpahayag nga mayara sa kasaypanan ang Philippine Coast Guard kay kung paghalong sa ebidensya ang aton sini nga pag-istoryahan dapat sini kuno Banwa way tuyagin bukad ang mga sako way tandog to ang mga sako kagin pakita-kita kay crucial ining handling of evidence sa isa iya ka kaso. Kay kon makabig karon niya nga mayara na sang tampering sa ebidensya, ti mabudlay na ini karon niya Banwa, no? Sa pagpresentar sa husgado sang aton sini nga mga otoridad. Pero nagdepensa man diri ang bahin sa Philippine Coast Guard. Sila kada pagpatigayon namon sang pagdive, pagsalom, no? Sang sining ginaaligar mga remains sang 34 ka mga missing sa Bugiro. Sinya ginataya man namon diri ang amon siniyang ang amon siniyang kabuhi. Kay may mga nagagwa man sini nga may impormasyon nga ining retrieval operation sang Philippine Coast Guard isagid lamang iya kasahi sang tanim sako. Grabe no, kung sa tuanay may mga tanim bala, may mga pastillas, subong iya tanim sako naman ang nagagwa sini karon iya Banwa kag sa pananawan sang kadamaan nga tido kasubong iya tuman kahapos ang pagkakita sang sining mga sako nga nagaunod sang mga sinunog nga mga tulan sang tawo. Ti suno pa sa kay isa ka eksperto diri Banwa nga kuntani ang paghandle sining mga ebidensya kung amo gid man ini ang gamiton for forensic examination, no? Kuntani ang mga katapo sa Philippine Coast Guard nagamit sang gloves. Kung kinahanglan gid man sa aton sini nga mga kauturan nga mangin subject ini sa forensic examination, pasiguraduhon nga wala kuno ini Banwa sang ginatawag sini iyang butang naton matandog bala, no? Anong terms na nalipat lang ako, no? Hindi dapat sini iya ma-contaminate ang posible paggagamiton sini nga ebidensya. No, kay ti ang dapat kuno gagin himo sini Banwa sandig pagani sa veteran forensic pathologist si Dr. Raquel Fortun. Siling niya pagka kuha sining mga sako, why kung tanin ni binuksan? No? Gindiritso kung tanin ni spuneraria, gindiritso kung tanin ni sa crime lab or whatsoever. Kag why ginbuksan, siling niya ang pinakadabes kay ginhimo sila diri Banwa para nga matumod nga tulan ini sang tawo is X-ray. Pero never gid nga buksan kag ipakita-kita kay magalid kuno ini sa pag-contaminate sa mga ebidensya. Tibantayan nato ini kung mayara sang dugang pagid sini nga mga opinion diri ang mga eksperto sa siningin patigayon nga pag-retrieve karon sa magkatapos sa Philippine Coast Guard sa the so-called nga mga remains ang 34 ka mga missing nga bulangiro. Balikan tadugang mga balita kag impormasyon sa aton sinipaling pagpangalagad
sa Bombo Aray sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras sa isa ka. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-14 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balitang Pambansang Pulisya ng Pilipinas, suportado ang pagsasampa ng affidavit itong si alias Totoy sa National Police Commission. Ang kaligtasan naman ng naturang testigo, siniguro ng Pambansang Pulisya. Ang kampo naman ni Pangulo o dating Pangulong Rodrigo Duterte pinababasura ang kaso ng dating Pangulo sa International Criminal Court dahil sa kabiguang imbestigahan nito sa itinakdang time period. Samantala, ang Overseas Filipino Workers Community nagdulog sa naman sa pagkamatay ng Pinay sa Israeli missile attack. Si Pangulong Bongbong Marcos naman magsasagawa ng flyby sa Malampaya gas field sa Palawan malapit sa West Philippine Sea. Sa ating weather update mamaya, meron pong itinaas na thunderstorm advisory sa 4 na probinsya dito sa Luzon. Sa international news naman, presidente ng Iran nagtamo ng leg injuries sa pag-atake ng Israel. At sa sports balita, one-time NBA champion na si Fred VanVleet na halal bilang Pangulo ng National Basketball President Association. At live nationwide via satellite, narito pong detalye ng ating mga balita. Hinimok ng grupong Taal Lake Aquaculture Alliance ang national government na bilisan ang ginagawang search and retrieval operation sa bahagi ng Taal Lake. Ito'y kasabay ng lalo pang pagkalugi ng mga mangingisda at mga fish vendor matapos ang sunod-sunod na naiahon na sakong hinihinala na naglalamaan ng mga labi nitong mga nawawalang sabungero. Sa isang panayam, sinabi ni Taal Lake spokesperson Mario ay mas mababang bulto na anya kumpara sa mga nakalipas na buwan. Paliwanag ni Balazon, ang naturang lawa ay may kabuang 24,000 hektarya, ngunit tanging 2% lamang o katumbas ng 10 hektarya ang nagagamit sa ilalim ng aquaculture. Ang diving area ay hanggang 10 hektarya lamang, ngunit dahil sa isyu ng mga nawawalang sabungero, nadamay na ang halos lahat na bahagi ng naturang lawa. Kaugnay din po ng balitang yan, umaaray na ang grupo ng mga mangingisda sa pagbagsak ng presyo ng isdang tawilis mula sa Taal Lake sa gitna pa rin po ng takot. Kaugnay din po ng balitang yan, umaaray na ang grupo ng mga mangingisda sa pagbagsak ng presyo ng isdang tawilis mula sa Taal Lake sa gitna pa rin po ng takot ng publiko na bumili. Bunsod dyan ng mga ginagawang retrieval operation sa lawa. Ayon naman sa pambansang
ilang mga bayan sa probinsya ng Cavite. Inahayag ni Pamalakayan National Chair Fernando Hicat na kapag ganito anya kababa ang presyo ng tawilis sa mga merkado, paniguradong bagsak presyo rin ang farm gate nito para sa mga mangingisda sa Taal, nagresulta sa pagkawala ng kanilang mga kita. Paliwanag pa niya na nananatiling apektado ang mga presyo ng tawilis dahil sa mga ulat na munoy itinapong mga labi nitong mga nawawalang sabungero lulho sa naturang lawa, sa kabila pa ng naunang paglilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ligtas kainin ang mga isda mula sa Taal Lake. Kaugnay nito ay umaapela ang naturang grupo sa Department of Agriculture at sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magbigay ng tulong sa mga apektadong mangingisda sa pamamagitan ng direktang pagbili sa kanilang mga produkto, at hinimok din ang publiko na patuloy na suportahan ang mga mangingisda sa bahagi ng Taal. Sa kaugnay pang balita, ang mga ROVs naman ng Philippine Coast Guard inasahang darating na ngayong araw sa Taal Lake. Kaugnay yan, kuha po tayo ng kabuang detalye mula kay Bombo Grant Hilario. Bombo Genesis, Bombo Ever, inihayag ng Philippine Coast Guard na inaasang darating na ngayong araw ang mga remotely operated vehicles ito sa Batangas bahagi ng Taal Lake, kung saan layo nitong magamit ng mga otoridad upang makatulong sa isinasagawang search and retrieval operation sa naturang lawa ng Taal. Bagamat inaasahan ang pagdating ng mga ito ngayong araw ng Lunes, binigyang din naman ni Philippine Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Jeronimo Tavila ang paggamit pa rin sa kanilang mga technical diving team. Git kasi niya na mas mainam pa rin na mayroong human expertise o human intervention na mismo pagsisid ng tao sapagkat nakakapa nila ng personal ang ilalim ng tubig. Ito'y kahit pa nahirap ang kanilang grupo na makakita habang sinisisid ang lawa ng Taal dahil sa maburak ang tubig at danas ang zero visibility sa pagsisid ng mga technical divers. Kaugnay yan, ating pakinggan ang naging paliwanag ni Philippine Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Jeronimo Tavila. We will be utilizing that, but of course, depende sa pag-aano natin, pagsusuri natin. Iba pa rin yung may senses yung human intervention compared to robotics, lalo na kung poor visibility at meron ka talagang hinahanap na object that seems Samantala, sa kabila ng inaasang pagdating ng mga remote-operated vehicles, ay ginayat ng Philippine Coast Guard na mayroon silang sapat na bilang ng mga technical divers. Maging mga kagamitan o gears na siyang kinakailangan sa pagsisid ay sapat din umano ang kanilang hawak at siyang gamit upang maisagawa at maipagpatuloy pa ang operasyon. Kaugnay yan, ating muling pakinggan si Philippine Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Jeronimo Tavila. Yes, we have enough diving team. The gears are there. So as we go on with the operation, syempre may mga logistical support that needs to be replenished. Yan lang yung ano natin. And we're very privileged because our command is helping us, and there are also other partner agencies providing us equipment. Even yung mga boats ng ibang pinapahiram kami. Like the DNR, the Philippine National Police Maritime Group, they're there providing Kaugnay po rito, Bombo Genesis, Bombo Ever. Sa bahagi naman ng Department of Justice, kanilang ibinahagi na patuloy pa nilang pinag-aaralan kung anong mga kagamitan ang kakailanganin pa. Kung saan sinabi mismo ni Justice Spokesperson at Assistant Secretary Nico Clavano na kanila pang iniisa-isa ang mga karagdagang gamit na posibleng mahiram sa bansang Japan. Ito'y bunsod ng kanilang ihayag na sila ay makikipag-ugnayan sa naturang bansa upang mas maging epesyente at mapadali ang paghahanap sa mga labi ng mga nawawalang sabongero na umano'y inilibing sa Taal Lake. Kaugnay niyan, atin namang pakinggan si Spokesperson at Assistant Secretary Nico Clavano ng Department of Justice. Hindi pa. We have to finalize first kung ano talaga ang kailangan natin. At we're very impressed with the professionalism of the Philippine Coast Guard. Hindi lang 30 ang provide nilang mga technical divers, na parami pa. I believe more than 40 ang na-supply din nila. So they are treating this with utmost importance, and this is part of their expertise. It's just that ang gusto lang natin sa Japanese government, ma-supplant or ma-augment yung capabilities natin para mapadali yung trabaho natin kaugnay ang Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang sinasagawang search and retrieval operation sa pangunguna ng Department of Justice, katuwang ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police.
Para sa Bombo Network News. Yes, Bombo Genesis. Tama ba yung context ng narinig ko kay Asek Clavano kanina, yung sagot niya na hindi pa? Ibig sabihin ba niyan, hindi pa nakakapagpadala ng request ang Pilipinas sa Japan? Tama ba? Bombo Genesis, yan yung nililinaw natin sa Department of Justice sapagkat una nilang sinabi na kanilang nang naipadala yung liham sa bansang Japan. Ngunit dito naman sa bahaging ito kanilang nilinaw na wala pang reply o wala pang tugon ang Japan ukol sa kung anong mga kagamitan ang maaari nitong ipahiram. Sa katunayan, Bombo Genesis, sinabi din ni Asek Miko Clavano na kanila pa munang pinag-aaralan yung mga posibleng mahiram sa bansang Japan na siyang inaasang makakatulong din umuno sa paghahanap sa mga labi na posibleng makita sa ilalim ng lawa ng Taal. So it's possible na hindi pa naipapadala yung officially yung request sa bahagi ng Japan, pero right now sapat naman yung mga gamit natin diyan sa may Taal Lake diving operation, Bombo Grant. Tama ka dyan, Bombo Genesis. Sapat niya ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard ayon sa kanila. At sinabi din nila na yung mga diving team nila ay sapat din upang masisid at makapa ang anumang suspicious object na posibleng makita at matuklasan sa ilalim ng Taal Lake. Sa bahagi naman ng Department of Justice, kanila pang tayo ay antabayan na natin kung ano pa yung kanilang ibabahagi kung ano na nga ba yung naging kasagutan ng bansang Japan hinggil sa liham na kanilang patuloy na pakikipag-ugnayan sa naturang bansa. Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Grant. Live mula dito sa Laurel, Batangas. Ako si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang mga development, ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas suportado naman ang pagsasampa ng affidavit nitong si alias Totoy dun sa may National Police Commission ngayon pong araw. Yung pong mga buto na nasa forensics team o hawak po ng forensics team ng Philippine National Police, halo-halo raw. May update po dyan si Bombo Bea Penisa. Nakatakdangang magsumiti ngayong araw si Julie Junjun Patidongan o alias Totoy ng kanyang sworn affidavit sa National Police Commission para ilantad ang mga pangalan ng 15 kapulisan na hindi umano'y sangkot sa pagkidnap at pagpatay sa mga nawawalang sabungero 4 na taon na nakalilipas. Ang hakbang na ito naman ni Patidongan ay suportado ng buong buo ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III. Ani Torre, ang mga sworn statement na ihahain ni Patidongan sa Napolcom ngayong araw ay malaking bagay para sa ikakausad ng mga administratibong bahagi ng kaso na ito. Kasunod dito ay nanindigan naman ng hepe na patuloy silang magbibigay ng proteksyon kay Totoy bilang isang witness at whistleblower ng kaso. Titiyakin din anya ng kanilang hanay na protektado at nasa maayos na kalagayan ng testigo upang matiyak rin ang ikareresolba ng kasong ito. Kaugnay pakinggan natin ang mga bahaging pahayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. We support him because we need his affirmation to start the ball rolling on the administrative side of this case. Sa moment, ganun pa rin, we are giving him protection bilang isang witness and whistleblower dito sa ating iniimbestigahan insidente. So, the PNP is of course committed to ensure safety para makita natin, may parating natin hanggang dulo ang kaso na ito. Samantala, kinumpirma naman ng hepe na natanggap na ng forensic team ng Philippine National Police ang ilang mga remains mula sa naging retrieval operation sa Laurel, Batangas. Agad na pinag-utos ng hepe na gamitin ang crime laboratory ng Police Regional Office Region 4A at maging ng Batangas Police Provincial Office upang mapadali ang progreso sa mga nakuhang labi. Paliwanag pa ni Torre, halo-halo ang mga buto na na-retrieve mula sa lawa ng Taal kung saan mayroong mga buto ng hayop at buo ng tao ang na-recover mula sa operasyon na kasalukuyan ng nasa Camp Crame. Kaya naman sasailalim pa ito sa pag-differentiate bago sumailalim sa cross-matching ng mga DNA test ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Yes, may mga remains ang dumating sa forensic group. May mga remains ang na-transport galing Batangas. And we have already, para sa mas mabilis na proseso, we have already directed the crime lab of Region 4A at saka yung Batangas to already move forward to the operations para sa operations area para mabilis na ang pag-transport at pag-process nitong mga na-recover ng mga scuba divers natin.
halo-halo, no? Kasi alam nyo naman na may farm yan dyan sa lugar na yan. May farm. Ang Taal ay farming yan. So, andyan na lahat na makikita natin. May mga na-recover na mga animal remains, may human, at mix-mix na ang ating mga tinitingnan ngayon na mga... Kaya kasama sa ating processing dyan, ang mag-differentiate kung ito ba ay animal origin or... Sa kasalukuyan naman, Bombo Genesis at Bombo Ever nagpapatuloy pa rin ang ikinakasang retrieval operation sa Batangas sa pangunguna ng Philippine Coast Guard Southern Tagalog habang sumasailalim na rin sa forensic examination ang mga buto na nasa kustodiya na ng PNP, habang tayo naman ay kasalukuyang narito sa tanggapan ng National Police Commission at nakaantabay sa posibleng paghahain nga nitong sworn statement ni alias Totoy ngayong araw dito sa NAPOLCOM sa National Police Commission. Bombo Genesis. Kamusta ang seguridad dyan, Bombo Bea? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala naman tayong gaanong nakikitang mahigpit na security maliban na lang doon sa thoroughly na chinecheck ng mga bodyguards dito sa tanggapan yung ating mga kagamitan, kung meron ba tayong mga weapons na dala-dala or kahit anumang kagamitan na madedetect nila doon sa kanilang mga sensors. Yun pa lang naman yung paghigpit na nakikita natin sa ngayon. Kanina na nagkaroon pa ng pagkakataon itong si Julie Patidongan na pumunta doon sa isa sa mga press conference ng mga kaanak nitong mga nawawalang sabongero dito sa bahagi ng Quezon City, no? And doon malaya siya nakapagbigay ng kanyang statement at iniintay na lang natin ngayon kung makakapagbigay siya ng kanyang sworn statement dito and makikipagkita dito kay Attorney Rafael Vicente Calinisan na siyang commissioner nitong National Police Commission. Bombo Genesis. Saan galing? May specific ba kung saan galing itong si Patidongan? Kasi ang sabi ni General Torre noon ay hawak na ng CIDG, ano? Si Patidongan, si alias Totoy, noong siya pa ay hepe ng CIDG. So sa ngayon, may na-disclose ba kung saan siya galing? Actually, Bombo Genesis, kinumpirma ni PNP Chief na nasa protective custody, ngunit wala naman siyang specifically na sinabi kung nasa ilalim pa rin ba ng CIDG etong si alias Totoy. And kung malaya ba siyang nakakagalaw sa kasalukuyan, ang kanya lamang kinonfirm, nasa protective custody itong si Totoy at meron siyang mga pulis bilang kanyang security kung sakaling may nagbabanta sa kanyang buhay. And yun pa lamang naman yung nadidiscuss sa atin ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III, Bombo Genesis. Okay, one last clarification, Bombo Bea. Dun sa statement kanina ni General Torre, ipinag-utos niya sa crime lab ng 4A, Police Regional Office 4A, na silang magsagawa ng analysis. So, as of now, and officially, ang Region 4A ang may hawak dun sa mga sako. Tama ba to? Actually, ilan lamang yung sa mga ilan lamang sa mga na-retrieve na sako yung nasa kanilang kustodiya ngayon, Bombo Genesis, no? And hindi lamang Region 4A yung inatasan ni Torre para magsagawa ng o magamit yung crime laboratory, no? Kasama na din po na atasan niya na unit ng ating kapulisan ay itong Batangas Police Provincial Office, kung saan mas malapit nga ito doon sa Laurel, Batangas, kung saan kasalukuyang ginaganap ngayon yung retrieval operations. So sa ngayon, hindi natin alam kung ilang sako yung nasa kanila dahil meron pang mga sako na nasa kustodiya pa rin ng National Bureau of Investigation and ng SOCO na naroon sa Laurel, Batangas, and patuloy pa rin naman yung kinakonduct nilang forensic examination dun sa mga buto na nasa kanilang kustodiya. And same naman dito sa PNP, no? Kung ilan mang sako, hindi pa ito na-identify, ngunit panigurado merong hawak ang SOCO at meron ding hawak ang PNP Forensics Team, Bombo Genesis. Okay. Bombo Ever? Alright. Bombo Bea, itong ang mga sako na na-recover mula dyan sa May Taal Lake, ilan dito yung hinihinala na mayroong human remains base na rin sa confirmation coming from General Torre? Bombo Ever, sa ngayon, ang nakumpirma pa lamang nitong ni Torre, merong halo na human remains and animal remains itong nakuha nga nilang mga sako. Ngunit hindi pa nila natutukoy kung ilan dito yung may paghahalo at ilan dito yung as-is na human remains lang at ilan ito naman yung as-is na animal remains lang. Ayan yung patuloy nating inaalam sa ngayon, no? Siguro matapos itong pagpa-file ng sworn statement ni Junjun Patidongan, malalaman natin kung
alin nga ba sa mga sakong ito yung may paghahalo at alin lamang yung may mga human remains, Bombo Ever? Sige, from time to time makikibalita tayo lalo kapag one of these days ay muling pupunta dyan ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan, Bombo Bea. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba namang balita, ipinababasura ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kaso nito at hiniling ang agarang pagpapalaya sa dating Pangulo dahil sa kabiguan umano ng prosekusyon ng International Criminal Court na maglunsad ng investigasyon sa inakusahang crimes against humanity sa itinalagang time period. Sa 10 pahinang redacted version ng dokumentong naglalaman ng tugon ng defense team sa response ng prosecution sa paghamon nila sa jurisdiksyon ng tribunal na inilathala naman sa ICC website, ikinatwiran ng defense counsels ng dating Pangulo na sina Nicholas Kaufman at Dov Jacobs na walang jurisdiksyon ang International Tribunal sa kaso ng dating Pangulo. Nakasaad din na ang prosekusyon ang dapat na bumalikat ng responsibilidad para sa miscalculated, hindi napapanahon at maling desisyon na hindi magkasa ng investigasyon sa loob ng itinakdang panahon. Kaugnay nito, hiniling ng defense team sa pre-trial chamber na tukuyin na walang jurisdiksyong pinagbabasehan para ipagpatuloy pa ang paglilitis laban sa dating Pangulo at iutos ang kanyang agaran at walang kondisyong paglaya. Ibinase naman ng defense ang kanilang kahilingan sa mga opinyon ni na Judges Perrin D. Bricambot at Gotcha Lord Kipanids sa request ng prosekusyon na ipagpatuloy ang investigasyon sa kaso ng dating Pangulo noong 2023. Katwiran ng dalawang hukom ng ICC na ginawa ng prosecutors ang lahat ng pagsisikap para pairalin ang jurisdiksyon ng korte sa paraang hindi malalabag ang karapatan ng isang estado na kumalas mula sa statute. Dagdag pa ng mga ito na sapat na ang 1 taon para magsagawa ang prosecutor ng preliminary investigation at request para payagan ang pagsisimula ng investigasyon at para magpasya ang pre-trial chamber sa naturang usapin. Matatandaan na una nang kumalas ang Pilipinas mula sa Rome Statute sa ilalim noon ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte noong Marso 2018 matapos na maglunsad ng preliminary examination ng ICC prosecution sa umaring mga pagpatay sa ilalim ng War on Drugs noong February 2018. 1 taon ang nakalipas, naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong March 2019. Subalit noong 2021 lamang nag-request ang ICC prosecution ng investigasyon kaugnay sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte na ipinagpaliban naman kalaunan at saka itinuloy noong taong 2023 na. Ngunit giit ng prosekusyon, may jurisdiction pa rin ang ICC sa umano'y mga krimen sa ilalim ng pamumuno ni Duterte mula November 2011 nang pumasok sa statute ang Pilipinas hanggang sa March 2019 na maging epektibo na ang pagkalas ng Pilipinas. Sa kaugnay pa rin pong development, pinuna ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y kabiguan ng International Criminal Court Office of the Prosecutor na ilabas sa tamang oras ang ilang mga mahalagang impormasyon ukol sa kaso ng dating Pangulo. Ayon sa defense team, mistulang sinadyang i-delay na ilabas ang mga mahalagang bagay para sa kaso ng dating Pangulo. Ang mga ito ay may mahalagang papel sana sa jurisdictional issue. Ang naturang issue ay nakakaapekto umano sa karapatan ng dating Pangulo para sa patas na depensa at nagdulot ng kanyang irreparable prejudice. Ang naturang puna ay bahagi ng reply na isinumite ng defense panel sa International Criminal Court noon pang Hulyo Adjes, ngunit kamakailan lamang po binuksan sa publiko. Dito ay muli pong iginit ng kampo ng dating Pangulo na walang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa kanya at sa halip ay sa Pilipinas na lamang sana siya litisin kung sakali mang may nagawa siyang krimen. Gayun po ng panel, hindi iniwasan ng dating Pangulo ang accountability at sa halip ay nais lamang ng anumang paglilitis ay sa ilalim ng justice system ng Pilipinas. Samantala sa iba pang mga development, naglabas po ng isang joint statement ng 3 malalaking resort casino operators sa Pilipinas sa gitna ho ng dumarami pang mga panawagan para sa pag-regulate o ito ho yung tuluyan ng pagbabawal sa online gambling dahil sa masamang epekto nito kabilang na sa mga kabataan. Iginiit ng casino operators na regulated ang kanilang online gaming operations at responsableng pinapangasiwaan ang pagpapalawig pa ng kanilang mga operasyon. Pinagtibay din naman ito ang kanilang patuloy na commitment para tumalima sa mga batas at regulasyon at iginiit na nag-ooperate sila ng may pinakamataas na pamantayan
at integridad kasama na ho ng transparency. Inayang din ng casino operators na prioridad nila ang ethical business practices at pagtataguyod ng responsableng paglalaro sa ilalim ng mga regulation ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Nanindigan din ng mga ito na mayroon sila ng lahat ng kinakailangang mga lisensya at accreditations mula sa Philippine Amusement Gaming Corporation at striktong pinapatupad ang mga legal requirement para sa gaming operators. Tulad na lamang halimbawa ng pagsunod nila sa anti-money laundering, pagpapatupad ng Know Your Customers procedure at pagberipika sa mga naglalaro sa loob ng 72 oras mula ng magrehistro na maggagarantiya niya sa integridad ng kanilang mga operasyon at pagprotekta sa mga naglalaro. Aktibo rin nilang isinusulong umano ang responsableng paglalaro sa pamamagitan ng paggamit ng tools gaya ho ng self-exclusion, limitasyon sa deposito at restriction sa kanilang mga account. Istrikto din anyang ipinagbabawal ang pag-access ng mga menor de edad sa kanilang platform at inaalok ng resources sa mga individual na nangangailangan ng tulong sa mga isyu sa pagsusugal at iba pa. Ginawa ng casino operators ang pahayag kasunod ng idinulog na pagkabahala ng mga mambabatas maging ng Simbahang Katolika hinggil sa adiksyon sa sugal dito sa bansa. Nagbunso dito sa ilang mga mambabatas na maghain ng mga panukalang batas para sa pag-regulate o tuluyang pagbabawal sa online gambling dito sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, base po sa datos mula sa Philippine Amusement Gaming Corporation, merong mahigit sa 70 mga gaming platform na legal na nakarehistro sa ahensya. Samantala sa iba pang mga development, binigyang diin ni Vice President Sara Duterte ang kahalagahan ng kahandaan ng bawat Pilipino sa harap ng lumalalang epekto ng climate change. Lalo na't mahigit 20 bagyo ang tumatama sa bansa bawat taon. Ayon sa pangalawang Pangulo, lumipat ang direksyon ng pamahalaan sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula simpleng disaster awareness patungo sa pagpapatibay ng disaster resilience. Ani Duterte, prioridad na maging handa ang mga komunidad upang maiwasan ang pagkawalan ng buhay at malawakang pinsala. Prioridad natin ang masigurong ang mga komunidad ay handa at kayang tumugon sa mga kalamidad upang maiwasan ang pagkawala ng buhay at malawakang pinsala sa mga ari-arian. Ang ating kahandaan laban sa mga kalamidad ay ang pundasyon ng ating lakas bilang isang bansa. Magtatagumpay tayo kung tutulong tayo sa pagsiguro na ang bawat pamilya sa ating mga komunidad ay may sapat na kaalaman hinggil sa mga. Hinimok din ng pangalawang Pangulo ang bawat pamilya na matutong ligtas na lumikas, maghanda po ng mga emergency kit at i-activate ang alert level o ito hong pinapadalang alert ng National Disaster Risk Reduction Management Council. Ipinagmamalaki rin ng Office of the Vice President ang pagbabago campaign kung saan mahigit sa 300,000 o 300,000 na puno ang naitanim bilang likas na panangga sa pagbaha at pagguho ng lupa. Sa paggunita ng National Disaster Resilience Month, nanawagan si Duterte sa publiko na magtanim ng puno, lumahok sa mga cleanup drive at ibahagi ang kaalaman sa paghahanda. Marami pa tayong magagawa sa ating pakikipagtulungan sa isa't isa. Sa ating pagkilos, sa ating paghahanda, nariyan ang pangako ng isang ligtas at matatag na kinabukasan na maipapamana natin sa ating mga anak. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan, at sa pamilyang Pilipino. Bahagi pa rin po yan magkakambon ng pag-alok ni Pangulong Vice President Sara Duterte. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report mula naman dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos kumpiyansang matatapos on time ang construction ng Katiklan Passenger Terminal. Magsasagawan din ang Pangulo ng flyby sa may Malampaya gas field sa bahagi ng Palawan. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Annali Soberano. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na matatapos sa takdang panahon ang construction ng bagong Katiklan Passenger Terminal Building kung saan ngayong araw pinangunahan nito ang groundbreaking at time capsule laying. Sa talumpati ng Presidente na ang nasabing proyekto ay malaking tulong sa ekonomiya ng rehiyon at sa ating bansa dahil ito ang magsisilbing main gateway patungo sa tourist destination ng bansa, partikular ang Boracay. Dahil dito maaari nang marating ng mga turista
turista, bisita at mga negosyante ang Western Visayas Region tulad ng Boracay nga, hindi na lamang sa pamamagitan ng Metro Manila Airports kundi direkta nang makakalipad at lalapag sa Katiklan Airport sa Aklan. Ayon sa Presidente, mas mapapadali na at convenient sa mga bisita kapag natapos at nakumpleto ang passenger terminal building sa Katiklan Airport. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. The influx of people, of travelers, is going to be a big boost to the local economy and, I might add, the national economy. Tourism right now contributes close to 8% to our GDP. And that is something that we want to increase. And that is why these projects that we have are also very important. We are doing the same things for many regional airports. We have been talking about Iloilo. We have made agreements with in Bohol, in Siargao, and Samantala, magsasagawa naman ngayong araw ng flyby si Pangulong Ferdinand Marcos kasama si Energy Secretary Sharon Garin sa Malampaya Gas Field sa bahagi ng Palawan. Kumpiyansang Pangulo na magkakaroon ng magandang resulta ang isinagawang drilling para makakuha pa ng oil reserves. Ang Malampaya ay isang joint undertaking sa pagitan ng gobyerno sa pangunguna ng Department of Energy at private sector. Sinabi ng Presidente na kasalukuyang may ginagawang drilling sa Malampaya para patuloy na magtuklas ng oil resource sa lugar. Bahagian niya ito ng pagsisikap ng pamahalaan na makahanap ng supply ng langis para mapatatag ang reserbang langis ng bansa. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Energy Secretary Sharon Garin, who is with us today because after here, we are going to fly by the rig in Malampaya that is now slowly drilling down into the seabed with a reasonable chance of success of finding. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 29 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Kinumpirma ng abogado ni dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. na si Attorney Ferdinand Topacio ang pagdalo ng pisikal ng datihong mamabatas bukas sa nakatakda po nitong arraignment sa korte. Kung saan ay nasaan pong haharap mismo ang dating kongresista sa Manila Regional Trial Court Branch 15 sa panibagong pagbasa ho ng sakdal kaugnay sa kasong may kinalaman sa murder noong 2019. Nakatakda ho siyang dumalo at humarap sa korte sa ganang po na alas 8:30 ho ng umaga sa Manila Regional Trial Court Branch 15 mula at galing ho sa kulungan sa Bureau of Jail Management and Penology sa bahagi po ito ng Annex 2 sa Bicotan, Taguig City. Ito'y buhat ng obligahin po ng naturang korte na dumalo at ipresenta nito ang kanyang sarili sa nakaschedule ho na arraignment bukas nga ho. Bukod pa po ito sa kanyang iba pang mga kinakaharap ng kasong may kinalaman sa illegal possession of firearms and explosive at pagiging sangkot sa pagpatay sa datihong gobernador ng Negros Oriental na si dating Governor Roel Degamo. Sa iba po tayong mga development, nagluluksa ang Overseas Filipino Workers Community sa pagkamatay nitong si Leia Mosquera, isang Filipina worker sa Israel matapos nga hong tamaan ng missile ang kanyang tinutuluyang apartment sa Rehovot noon pong Hunyo 15. Inumpirma ng kanyang kapatid na isa rin pong overseas Filipino worker ang tuluyan pong pagpanaw nitong si Leia. Nasa kondisyon o critical ho na kondisyon ng biktima matapos ang insidente bago ho tuluyang binawian ng buhay. Nagpahayag ng pakikiramay ang Overseas Workers Welfare Administration sa pamilya, mga kaibigan at sa mga kapwa overseas Filipino worker nitong si Mosquera. Pahayag po ng ahensya, ang Overseas Workers Welfare Administration ay nakikiisa sa Department of Migrant Workers, Philippine Embassy sa May Tel Aviv, ang Migrant Workers Office at ang mga otoridad sa Israel upang tiyakin ang agarang repatriation ng kanyang mga labi at pagbibigay ng tulong pinansyal at psychosocial sa kanyang naiwang pamilya. Nanawagan din ang naturang opisina ng mas matibay na pandaigdigang aksyon para protektahan ang mga migranteng manggagawa sa mga lugar na apektado ho ng mga digmaan, mga kaguluhan. Nagpaabot din ng pakikiramay ang Embahada ho ng Pilipinas sa Israel
at sinabi hong makikiisa sila sa dalamhati ng pamilya at ng sambayan ng Pilipino. Pinaparangalan ng embahada ang alaala nitong si Leia ng may dangal at may pagmamalasakit. Sa kaugnay pa pong balita, binigyang pugay ng Department of Migrant Workers ang serbisyo at hindi matatawarang ligasiya sa pangangalaga na iniwan ng nasawing Pinay caregiver na si Leia Mosquera, ang biktima ng missile attack ng Iran sa Rehovot City sa Israel noong Hunyo 15. Sa inilabas na official statement ng ahensya, tinawag nito ang Pinay caregiver bilang isang bayani na mananatili sa kanilang puso habang buhay. Inihayag din ng ahensya na lubos silang nagluluksa sa pagpanaw ng Pinay caregiver na mahigit 2 dekada na ring nagtatrabaho sa Israel at nagpabot ng taos-pusong pakikiramay sa pamilya Mosquera. Itinuturing ng ahensya ang dedikasyon ng overseas Filipino worker at kanyang tahimik na kabayanihan na kumakatawan sa katatagan at sakripisyo ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa na binabalikat ang pag-asa at pangarap ng kanilang mga pamilya, kanilang komunidad at ng ating bansa. Kaugnay nito alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nakikipag-ugnayan na rin ang Overseas Workers Welfare Administration sa Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv at Department of Foreign Affairs para sa pagsagot sa mga gastusin ng repatriation o pag-uwi ng labi ng Pinay at pagpapalibing dito sa Pilipinas. Gayon din ang ibibigay na pinansyal na tulong para naman sa kanyang pamilya at pagbiyahe sa Pilipinas ng kanyang kapatid at kasamang caregiver sa Israel na si Major. Sa iba pang mga development, nagbabalang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa posibleng pagbagsak ng mga rocket debris mula ho sa Long March 7 na nakatakda muling ipaliparin ho ng China mula sa Wenchang Space Launch Site. Yan po sa Hainan Province. Batay sa abisong inilabas ng naturang konseho, maaring mangyari ang launching sa pagitan po ng July 15 hanggang July 17. Ngayong linggo na po yan. Ayon sa konseho, posibleng bumagsak ang naturang rocket sa ilang bahagi po nito sa iba't ibang teritoryo ng Pilipinas na maaaring magdulot naman ng panganib sa mga mangingisda at mga manlalayag. Ilan sa mga natukoy na drop zone ay ang Bajo de Masinloc, 88 milya mula ho sa may Cabra Islands, Occidental Mindoro. Kasama rin po dito ang 51 miles mula po sa Recto Bank at 118 miles mula sa may Busuanga sa may probinsya ng Palawan. Pinayuhan naman ng naturang konseho ang Philippine Coast Guard, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang Department of Environment and Natural Resources National Mapping and Resource Information Authority na maglabas kaagad ng akbang abiso para sa publiko. Ipinakukonsidera ng konseho sa mga nabanggit na ahensya ang agarang pagpapatupad ng temporary restriction sa pag-issue ng notice to mariners at coastal navigational warning sa mga natukoy na drop zone. Pinapayuhan din ng konseho ang mga lokal na pamalaan at local office ito na bantayan ang sitwasyon doon ho sa mga natukoy na drop zone. Kuha pa tayo ng karagdagang mga balita, paghahain ng motion na may kinalaman sa impeachment case ni Vice President Sara, trabaho umano yan ng prosekusyon at ng defense team at hindi ng Senator Judge. Ayon yan kay Senator Panfilo Lacson. Kaugnay niyan may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Trabaho ng prosekusyon at depensa at hindi ng mga senator judges ang paghahain ng mga motion at pleading na may kinalaman sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Itong paalala ni Senador Ping Lacson sa mga senator judges ng trabaho ay makinig sa prosekusyon at depensa at gumawa ng desisyon base sa argumento nila. Ipinunto na ni Lacson noon na kung ang pagbasura sa impeachment case laban sa pangalawang Pangulo ang pag-uusapan, defense panel at hindi senator judge ang dapat magsulong nito. Anya, dapat umakto at magsalita tulad ng hukom ang mga senator judges at magsasalita lamang daw kung may nais linawin sa defense at prosecution at hindi basta-basta magpapahayag na opinyon sa kaso. Nakabantayan niya ang publiko habang isinasagawa ang impeachment trial laban kay Duterte. Magugunit ang sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa na plano niyang magmosyon upang questionin ang jurisdiction ng 28th Congress sa impeachment case laban kay VP Sara. Paliwanag ng senador kung nagawang tanongin ng Senate Impeachment Court ng Kamara ng 28th Congress kung binding sila sa naging aksyon ng 19th Congress ng mababang kapulungan ay dapat ma-question din ang bagong komposisyon ng Senado kung mayroong jurisdiction sila para ituloy ang impeachment trial. Nilinaw naman ang mambabatas na personal niya itong paniniwala na kailangan din tanongin ng mataas na kapulungan at umaasa siyang kakatigan nito ng mga kasamang senador sa Duterte Bloc. Dapat it has to be established. It has to be established by the Senate
not by the impeachment court, by the Senate. We are talking about new composition ng Senado. So I am asking the Senate, not the impeachment court. Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang composition ng Senate compared doon sa previous Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko yan dito sa plenaryo namin as a Senate, not as an impeachment court. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Abiso po muna para sa mga kababayan po natin dito sa Luzon area. Nakataas po ang thunderstorm advisory sa 4 na probinsya ng Luzon ngayon pong araw. Ito'y bunsod pa rin po ng inasang katamtaman hanggang sa mabibigat na mga pagulan na may kasama mga pagkidlat at mga malalakas na hangin na maranasan po ngayong araw. Kabilang po sa mga lugar na inasang makakaranas ng naturang masamang lagay ng panahon sa susunod na 3 oras ay ang mga lalawigan po ng Zambales at Bataan, dyan po sa may Central Luzon, Cavite, dyan sa may Calabarzon, at kasama din po ang probinsya ng Batangas. Kaugnay nito ay pinag-iingat ang publiko sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa bunsod po ng mga pagulan. Sa ngayon, wala pong low pressure area na namataan sa loob at maging sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nananawagan naman ang mga kabataang mambabatas ng Kamara na tinaguriang Young Guns sa publiko na labanan ang disinformation kaugnay sa West Philippine Sea sa paggunita noong Hulyo 12 ng ika-9 na anibersaryo ng 2016 arbitral ruling laban sa China. Ang Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands ay nagpasyang walang legal na basihan ang 9-dash line claim ng China sa West Philippine Sea kabilang mga bahagi nitong saklaw ng karapatan ng Pilipinas. Kasama sa panawagan sina La Union 1st District Representative Paulo Ortega, Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adjong, Zambales 1st District Representative Jay Cungon at Cagayan de Oro 1st District Representative Lordan Suwan. Ayon kay Congressman Ortega, ang United Nations Convention on the Law of the Sea ruling ay malinaw na patunay na atin ng West Philippine Sea. Kaisaan niya sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatanggol nito. Pero kailangan nang itigil ang pagpapakalat ng kasinungalingan na nagpapalito sa ating mga kababayan. Binanggit din ng mambabatas na higit itong tungkol sa kabuhayan ng mga mangingisda at kanilang pamilya. Dagdag pa naman ni Congressman Adjong, ang kasinungalingang tungkol sa ating karagatan ay naghahati sa sambayanan. Kailangan anya ng tapat na impormasyon upang manatiling nagkakaisa ang mga Pilipino. Paliwanag niya, humihina ang laban ng Pilipinas sa harap ng disinformation. Kaya patuloy nilang itutulak ang mga totoong datos upang tumibay pa ang paninindigan ng bansa at maliwanagan ng bawat Pilipino ukol sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Ipinunto naman ni Congressman Cungon noong Hunyo 26 hanggang 30 ng taong kasalukuyan na nanatiling malakas ang suporta ng mga Pilipino sa pagtindig ng gobyerno para sa karapatan ng bansa sa West Philippine Sea alinsunod yan sa 2016 arbitral ruling. Samantala tiniyak naman na Representative Suwan na patuloy nilang ipaglalaban ang katotohanan. Anya sisiguraduhin nilang mga mambabatas na manaigang katotohanan tungkol sa usapin sa West Philippine Sea. Meron na lamang po tayong 18 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update po tayo mga kabombo dito ho sa nalalapit na eleksyon dyan sa may bahagi ng Bangsamoro Region. Batas para ho sa 7 seat. Nasaan pong pipirmahan ng Bangsamoro Transition Authority ngayon pong araw. Ang Commission on Elections naman, susuriin muna kung ito ho ay magsasampa sa paghahanda o magsasama pa sa paghahanda. May mga development po dyan at iba pang mga balita si Bombo Isaac Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na inaasahan ngayong araw ang pagpirma ng batas ng Bangsamoro Transition Authority para sa 7 seats. Kaugnay pa nito, isinagawa na rin ngayong umaga ang trusted build ng election management system na gagamitin para sa BARM parliamentary elections. Ayon kay Garcia, bagaman inaasahan na ngayong araw ay mapipirmahan na ang batas para sa 7 seats, hindi ito agarang i-apply sa kanilang nagiging paghahanda sa kasalukuyan. Anya,
kailangan muna nilang tignan ang magiging wordings ng batas, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pagsasagawa muli ng filing ng Certificate of Candidacy. Dahil mangangailangan ito ng panahon. Paglilinaw ng komisyon na hindi nila pipigilan ng anumang batas na kanilang ipapasa dahil ito ay kanilang karapatan bilang parlamento. Ngunit kailangan itong tignan ng poll body. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Titingnan namin yung pinaka-wordings ng mismong panukala nila na magiging batas. Ano ang nakalagay? Eksakto ba talaga yung sinasabi nila? Wala bang mga qualification? O at the same time, pagka ba ito ay nailabas na at halimbawa naaprubahan ng parlamento, ito ba kaagad ay effective immediately? May publication requirement ba yan? Kung may publication requirement, kahit wala sa panukalang batas nila na nakalagay ng filing ng candidacy, magpaparequire kami ng filing ng candidacy. Halimbawa, gaano katagal yung filing? Kailan namin maseset yung filing ng candidacy? Ngayon tayo ay nasa kalagitnaan ng Hulyo na. So, yan po yung mga bagay na i-consider natin. Again, hindi po kami nagbibigay ng ayaw natin magbigay ng pagsasabi na wala na, hindi na pwede. Ayaw kasi natin pigilan ang parlamento sa pag-perform ng kanilang trabaho. Yan po ay kapangyarihan pa rin, karapatan ng Bangsamoro Parliament, and therefore ginagalang po yan ng komisyon. Samantala, ngayong araw din ay natapos na ang trusted build ng sistema na gagamitin para sa Bangsamoro parliamentary elections. Ayon kay Garcia, ito ay ginagawa dahil nagkaroon ng pagbabago sa source code, kaya kailangan itong isailalim muli sa trusted build upang matiyak ang kredibilidad, seguridad at kawastuhan ng sistema. Dagdag pa niya na naglagay pa rin sila ng add feature sa sistema upang kung may kailanganin idagdag, lalo na kung maayos na ang reapportionment ng 7 seats, ay madali na lamang itong gawin. Kaugnay niyang pakinggan natin ulit si COMELEC Chairman George Sherwin Garcia. Kanina, yung trusted build ay ginagawa, lalo pat mayroong mga pagbabago sa source code natin. At talagang may mga pagbabago, meron tayong mga inintroduce na ilang pagbabago na requirement ng batas dyan sa Bangsamoro, tulad nga ng pictures, tulad nga ng none of the above, tulad ng logo. And therefore, hindi mo basta-basta pwede baguhin yan na hindi mo binabago ang source code. At dahil binago mo ang source code, kinakailangan magkaroon muli ng trusted build upang makapag-generate ng bagong version ng program. At yung mismo trusted build na yan, na bagong version ng source code, yan naman ngayon ang ating ipapa-local source code review. At kung hindi tayo nagkakamali, yan ay mangyayari ngayon darating. Mula sa COMELEC lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagtamo ng leg injury si Iranian President Masoud Pezeshkian sa kasagsagan ng pag-atake ng Israel sa Iran noong nakalipas na buwan. Ito ay base sa report mula sa State News Agency ng Iran na malapit sa Revolutionary Guard. Ayon sa ulat, bahagyang nasugatan ng Iran President nang sumabog ang 6 na bomba noong Hunyo 16 sa may access at entry points ng isang sikretong underground facility sa may Tehran kung saan dumalo noon si Pezeshkian para sa isang emergency meeting ng Supreme National Security Council. Sa kabila naman ng natamong sugat, nagawa ng Iran President kasamang iba pa na makatakas sa pamamagitan ng pagdaan sa isang emergency shaft. Sa ngayon, wala pang tugon ang panig ng Israel hinggil naman sa ulat ng state media ng Iran. Nauna na ngang inakusahan ni Pezeshkian noong nakalipas na linggo lamang ang Israel na tinangka siyang i-assassinate. Bagay itinanggi naman Israel Defense Minister Israel Katz at iginiit ng pagpapalit ng rehimen doon sa Iran ay hindi nilalayunin sa gyera. Balik ko tayo sa mga lokal na balita. Pinatawan ho ng 30 araw na preventive suspension ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang bus company na sangkot sa aksidente sa bahagi po ng Zamboanga del Sur. Sa nasabing insidente ay nasawi ho ang 2 katao at ikinasugat ng 10 o hindi po bababa sa 10 katao. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kanilang sinuspende ang operasyon ng Rural Transit Mindanao Incorporated habang isinasagawa ang investigasyon. Binigyan din ng show cause order ang nitong naturang board ang may-ari ho ng naturang kumpanya na mula sa isang mas malaking kumpanya kung saan itinakda ho ang pagdinig sa Hulyo 15 sa Land Transportation Office sa may bahagi po ng Pagadian City.
Maalalahong nahulog sa malalim na bahagi ng kalsada ang naturang bus sa barangay Mahayag sa may bayan po ng Dumigag dito pong Julio Adjes. Batay po sa pahayag ng driver, nawalan ito ng preno kaya nahulog ito sa gilid ng kalsada. Tiwala naman si Department of Finance Secretary Ralph Recto na may papatupad ang pagbubuwis sa mga online gambling sa katapusan ng taon. Kasunod dito nang dumarami pang mga mambabatas na nagpahayag ng suporta na maitigil na ang online gambling dahil sa lumalalang adiksyon na dulot nito. Sinabi din ng kalihim na maaaring maipasa ngayong taon ng Kongreso ang panukalang batas na nagbubuwis sa mga online gambling. Nakipag-ugnayan na rin ang Department of Finance sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ng PAGCOR para malaman ang potensyal na kita sakaling maipatupad na ang pagbubuwis sa online gambling. Oras natin, meron na lamang tayong 13 minutes bago po tuluyang sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. At dako na tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Unahin natin sa balita mula po dyan sa may bahagi po ng Western Visayas, mga kabombo. Ito hong Sister City Agreement sa pagitan po ng Pilipinas at ng China, itinutulak po ng Akbayan Party List na ipawalang visa dahil dito sa maaring gamitin po ng Chinese government para sa kanilang interes at maimpluwensyahan ang lokal na politika sa Pilipinas. May mga development po dyan at exclusive report ang Bombo Radyo Iloilo. Labis na ikinababahala ng mga mambabatas na miyembro ng Akbayan Party List, Mamamayang Liberal o ML at Liberal Party o LP ang mga Sister City Agreement sa pagitan ng Pilipinas at China. Itong dahilan kung bakit naghain ng mga ito ng resolusyon na tinutulak na magsagawa ng investigasyon sa nasabing mga kasunduan at mapawalang bisa ang nasabing mga agreements. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Akbayan Party List Representative Percival Sendanya, sinabi nito na kailangan magsagawa ang Department of the Interior and Local Government ng masusing pagsusuri sa naturang mga kasunduan dahil base sa isang ulat noong 2024 mula sa Ateneo Policy Center, lumalabas na ginagamit umano ng China ang mga kasunduang ito bilang bahagi ng malign foreign influence o mapanlinlang na pangihimasok sa politika ng bansa kabilang ng eleksyon, lehislatibong proseso at mga lokal na pamahalaan. Batay sa data, mayroong 16 na Sister City Partnerships ayon sa DILG, habang 29 naman ang naitala ng League of Cities of the Philippines sa pagitan ng mga local government units sa Pilipinas at mga lungsod sa China. Ayon kay Sendanya, ang kanilang inihain na hindi lamang simpleng resolusyon kundi mahalagang sovereign audit upang tiyakin na walang lokal na pamahalaan ang ilalagay sa kompromiso ang pambansang seguridad, lalo na ang tagumpay ng Pilipinas sa isyu sa West Philippine Sea sa Permanent Court of Arbitration. Napag-alaman na lumakas ang pangamba tungkol sa foreign interference matapos ang kontrobersiya sa dating Bamban-Tarlac Mayor na si Alice Guo na idiniklara ang isang Chinese national ng korte. Naharap si Guo sa mga akusasyong sa isang espiya ng gobyerno ng China kasunod ang pagsisiwalat sa kanyang kaugnayan sa isang offshore gaming operator. Unang-una, gusto natin maging ligtas yung ating mga local government units. Ayaw natin na magamit ang mga LGU doon sa ginagawa ngayon ng China na interference at pakikialam sa ating bansa. Dahil sa nangyayari sa West Philippine Sea, ang ginagawa nila, ginagamit nila ito mga sister city agreements na ito para gawing platform for misinformation, for their propaganda, tapos delikado rin ito para sa safety ng ating mga kababayan. Si Akbayan Party List Representative Percival Sendanya. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Alkalde naman sa bahagi po ng San Enrique Negros Occidental, nagako ng tulong sa naiwang pamilya ng caregiver na sawi sa pag-atake ng Iran sa Israel. May update po dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Nangakong alkalde sa bayan ng San Enrique Negros Occidental na kanilang tutulungan ng pamilya ng 49 anyos na Negrense caregiver na namatay matapos magtamo ng malubhang sugat sa airstrike ng Iran sa Israel noong Hunyo 15.
Matatandaan na inihayag kahapon ng Philippine Embassy sa Israel na namayapa na ang biktima na si Lea Mosquera, tubong San Enrique, Negros Occidental. Ayon sa embahada, si Mosquera ay dinala sa Shamir Medical Center at isinailalim sa ilang surgeries habang ito ay nanatili naman sa intensive care unit sa loob ng ilang linggo. Ngunit kahapon tuluyang binawian ng buhay si Mosquera. Sa panahon ng Bombo Radyo Bacolod kay San Enrique Mayor Gelson Tobillara, matagal na nitong kilala si Mosquera na dati ay barangay treasurer ng barangay Gintorilan, San Enrique bago pa magtungo sa Israel. Ayon dito, kasama ni Lea ang kanyang kapatid na si Joy sa pagtatrabaho sa Israel upang matulungan ang kanilang pamilya. Nangako ng tulong ang alkalde sa naiwang pamilya, kabilang na ang pagpapauwi ng bangkay. Ayon dito, may programa ang kanilang bayan na nagbibigay ng tulong sa mga overseas Filipino workers na umuuwi at walang trabaho, kung saan sila ay binibigyan ng kaunting halaga upang magamit sa pagtatayo ng negosyo. She is a hardworking woman. Before working as a treasurer in one of the barangays, although how hard they are working there, how good they are, we cannot predict what will happen to them. We in the municipal governance of the municipality of San Enrique, being the mayor of this town, we always are willing with my fellow officials support whatever needs that we can offer them or what they will be asking from us. We are always willing to help them. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Ilang mga barangay naman sa Capiz mayroon ng clustering ng dengue dahil daw sa patuloy na paglobo ng kaso ng sakit. Kaugnay niyan may nakalap na report ang Bombo Radyo Rojas. Mas pinaigting ngayon ng Provincial Health Office ng Capiz ang kampanya laban sa dengue matapos matukoy ang 8 sa mga barangay sa lalawigan na nakapagtala ng clustering ng kaso ng naturang sakit. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Capiz Provincial Health Officer 2 Dr. Ramon Alex Nolasco, sinabi niyang base sa Provincial Dengue Case Bulletin para sa Morbidity Week 27, lumalabas na patuloy na tumataas ang kaso ng dengue sa mga piling lugar sa lalawigan. Ayon kay Nolasco, kabilang sa mga barangay na itinuturing na may clustering of cases o mga barangay na hindi bumababa sa 3 kaso ng dengue sa loob ng 4 na magkakasunod na linggo, ang barangay Agambulong sa bayan ng Hamindan at mga barangay ng Baybay, Bolo, Cagay, Kulasi, Punta Tabok, Tangke at Tisa dito sa lungsod ng Rojas. Paliwanag ng opisyal, ang pag-cluster ng mga kaso ay indikasyon na patuloy na umiikot ang dengue virus sa komunidad at kinakailangan ng agarang aksyon upang mapigilan ang lalong pagdami nito. Batay pa sa talaan ng Provincial Health Office, umabot na sa 816 ang kabuuang kaso ng dengue sa buong Capiz mula Enero 1 hanggang Hulyo 5 ngayong taon. Ito ay mas mataas ng 26.32% kumpara sa 646 na kaso na naitala sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Dahil dito muling nagpaalala si Dr. Nolasco sa publiko na huwag maging kampante at tiyaking malinis ang paligid, alisin ang mga posibleng pamugaran ng lamok gaya ng mga gulong, lata, paso at mga imbakan ng tubig. Well, our dengue cases here in the province of Capiz is rising. No? We have around 846 cases compared to previous years, compared to 2024 data of around 646. So with that, still it's increasing, and we are advocating to the public along with our partners and stakeholders to implement the 5S strategy. So ito yung kailangan natin na dapat malaman ng mga tao, no? Kasi yung 5S strategy is just a strategy wherein we can provide early intervention, and of course we can prevent the progress of the disease if we seek early consultation. That's why with here in the Philippines, especially in the province of Capiz, that dengue fever is endemic, we are advocating to implement the 5S strategies, not only by individual households, but the whole of government approach is our strategy. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Mga kabumbukas Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede niyong subaybay ng ating mga provincial station at balikan yung kanilang mga programa, mga kabumbo. Sa Luzon area, halimbawa dyan sa may bahagi po ng Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Kapag nagawi kayo dyan sa may Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa may Cordilleras naman, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang ating news, music and entertainment station dyan ang Star FM Baguio. Sa Southern Luzon area, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, dyan po sa may Bicol Region. At ang Star of Manila naman para rito sa Mega Manila. Diyan pa rin po sa may Cagayan Valley, maaari niyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa may Bicol Region, maaari niyo pong antabayanan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition mula dito sa News Center Makati. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard na Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Tinulada siniya mga biyan nga basura ang natipon sa ginpatigayon sining clean up day santong nakaligad sining Sabado. Panugod na ini sang panglimpyo kada Sabado sining adlaw sa tagsa sining mga kabarangayan diri sa palibot sa syudad sang Iloilo. Sandig man sa executive order ni Inday Mayor Raisa Treñas sa nasambitan sining hilikoton dito man na obserbaran sang alkalde, no, nga may pisar nga ti very basic ining garbage collection bla or mayara man kita gani sini banwa nga
ginapatuman sandig sa aton sini nga mga pagsulundan ining basic nga pag segregate sa mga basura. Tididto man iya kagana notisyaran sa aton sining alkalde nga dapat pa sa karon pa ginang pag-edukar sa mga pumuluyo sa paghaboy sa basura. Lakip na sinadri Banwa good news para iya sa mga jabhar sa Iloilo City Hall kay napatuman na ang increase sa ila sini iya nga sweldo. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Bombohana, please go ahead. Mas pasangkaron ni Mayor Raisa Treñas ang pagkidukaras ng mga pamuluyo sa kada barangay sa siyudad sa Iloilo, Bombocham kung paano maghaboy sa basura sa intakto iyang mga suludlan. Kung madumduman naton sa nagigid lang mga Sabado, ginapatigayon diri ang clean up drive Sabado, kag dito nakita mismo ni Mayor Raisa Treñas nga madamo sa problema nga ginatubang diri ang barangay, particularmente sa pag haboy sa basura sa insakto sini nga mga suludlan. So diri man sa kaangay sa kakulangan sa mga suludlan, sa mga trash bin, pagkolekta sa basura sa General Services Office, kagilabi na sa tanan ang pangginawi kumbaga sa mga Ilonggo sa ining paghaboy sa basura iya Bombocham. So diri si Mayor Raisa Treñas nahamot gani kay may time nga sang Sabado sa may San Juan Molo Abi istoryan niya ini kag interview man mismo sa mga personnel sa General Services Office and nagambal sining ati maayo kay may basurahan na kita hindi ko na paghaboy sa tuba. So diri man nagibot man diri ang iba ng mga personnel mismo si Mayor Raisa Treñas na amo ni gali ang nakaugalian kumbaga sa mga pamuluyo na ihaboy lang sa suba ang ila diri nga mga basura. So diri man Bombocham ang pagpasangkad pa sa information drive sa mga pumuluyo agod nga matapna na ang mga sakit nga tuga iya sa paglaptas ng basura kung sa diin lang kaangay sa leptospirosis, dengue kag iban pa iya nga mga sakit. So ini ang city-wide clean up kada Sabado pa dayon yung ditini ni Mayor Raisa Treñas halid alas 7 tungkol alas 11 iya sa aga. So nagsugod kini sila sa may San Juan Molo kung sa diin dito nakitaan nga may mataas nga kaso iya sa dengue. So diri highlight kini Mayor Raisa Treñas nga kung tani hindi lagi sa barangay diri ang nagabulag kundi tanan gid nga mga nagaingod-ingod nga mga barangay agod na for example ang ining mga basura makolekta sa insakto gid. Kag isa man diri Bombocham ang ining numero sang tion abi sang pag-agid sang General Services Office sa mga kabarangayan. So diri daw dako man ini nga challenge gid para sa ila bangon ang mga truck diri iban hindi ka sulod o kundi kaigo sa mga eskinita. So diri may gina-assign nga mga tricycle nga ganagaagi dira but daw wala gid nga effective ini sa ligid na tuig. So diri kay Mayor Raisa Treñas mas pasangkaron kasi-sigihon ang ining clean up day sa syudad sa Iloilo. Ipabati naton ang pahayagman ni Mayor Raisa Treñas. Nag-upod aside sa mga barangay officials nato ng mga homeowners association. Very active gid sila no. Sa San Juan to may 5 ka homeowners association kag ang federated nilang homeowners nag-upod man. Nakita ko sa iba-ibang nga mga barangay mga homeowners nag-ululupod man. Siguro kay nakita nila nami gid nga programa no. Pag-abot ko naghutik gid ganing isa to ka homeowner inday man nami gid nga programa kay para gid ni sa amon man nga komunidad safety man nila. So siguro we will encourage pagid ang aton nga mga community leaders sa mga kabarangayan naton, papabligan naton ang aton mga kabataan, ang aton nga mga homeowners, kag iban pa nga mga sektor, ang aton nga mga BHW kag mga BNS ang weekend ara man hinapakita man nila ang suporta nila sa sini nga programa. Any more follow-up on that? Yes. Mayor, except sa pagpadamo sa mga trash cans, ang pag-agi naman niya sa GSO mismo sa pag-collect, tugangan naton ang mga numero sang times ate.
Ang ina pala, may ara kita, may project kita na sa 20 ka mga populated nga barangay kag mga coastal barangays naton, may tricycle nga ga-collect sang ila nga basura. Siguro kulang lang dugangan naton ang information campaign naton, no? Kay out of 20 sang gin-launch na this year, hindi tanan effective, kay ang iban balaan nyo habits naman ang aton. Ang makuti paano maging effective kay nga mo nga barangay hindi kay gong tricycle, no? Kundi isla naman, or pwede na yung dugangan lang garbage bin, agyan lang sang tricycle, diba? So gina-review ko to isa-isa ang barangay, kaya ang bali ang amo ni nga barangay o ay nakasulod, kaya nga bako ay balaan nyo man nga kawayan na da pasulod, paano na da ma-pick up sa tricycle? Kundi ang isa na case-to-case basis to, aside sa dugangan naton sang kolekta, no? Baka biyang kolektahon sang GSO, pero paano ka kolektang GSO kung magsulod to, hindi gani kasulod? So ang issue is per barangay. So reviewon tagid siguro ang kada barangay kay para masolusyonan tagid ni kag matap na ni ang paghaboy sang basura miskandiin, we will make sure nga sa proper places ihaboy ang atong basura. Nabatian diri ang pahayag ni Mayor Raisa Treñas sa angat sa ining problema sa basura sa siyudad ng Iloilo iya Pomacham. Okay. Bombohan, may luyag lang ko nga i-raise man i-concern, no? Amo na ang mga nakita abi ni Inday Raisa nga mga problema kay may mga lugar nga hindi masudlan sang nagakolekta sang basura. Di bala may mga material recovery facility kita. And that material recovery facility para na sa mga para na sa tagsa sinika household nga halin sa ila household, sarang na nila nga masegregate ang ila sininga mga basura. Tapos tagsa ka barangay may mga material recovery facility ini. Nangin issue ini sadto kay may mga kabarangayan nga gamay kag wala sang espasyo agud tukuran sang ila sini nga material recovery facility. As a matter of fact, there was a time nga naglabot na sa punto nga dumayara na sort of pagpasaka sa mga nagakaigo sini nga complaints. Batok sa mga barangay kapitan, ginwarningan sila ni former Mayor Jerry Treñas nga kung wala sila sa material recovery facility, magapangatubang sila sa mga konsekwensya, kaso or kung ano man dira. Isa pagid ka punto is that tani, when the time comes nga may election sa Association of Barangay Captains, sa aton sini nga mga kabumbo kag ining mga barangay officials masami nga nagapadulong sa iban sini nga lugar kay kuno gusto nila nga mahibaluan kuno itong mga best practices sang iban sini iya nga mga local government unit sa ila sini nga mga kabarangayan sa pag-manage sa ila sini nga garbage, no? 2025 na kita sa aton sining mga kuturan. We've been discussing sang problema and concern naton with regards sa basura since time immemorial pa bumbuhan na. No? Gapinsar na kuya gani subong nga bangod sa paglibot sa mga punong barangay naton sadto. Ang mga punong barangay sadto nga nakalibot, nakabalik naman as barangay captain. No? And of course, siguro na recommend naman ini nila sa Association of Barangay Captains. Subong kung tani iya bumbuhana, I'm expecting nga ginaistoryahan naton when it comes sa basura kung paano naton ini ma-convert into energy. Just like sa iban sini nga mga progressive, sini iya nga mga syudad or highly urbanized city or iban sini nga mga nasyon. For that matter, sa aton sini mga kabumbuhay, nakita yan nagapalibog pa kung paano i-dispose, kung paano i-segregate, no? Kay history na iya namin ko nga history, makapila naman ini ka bes or beses,
nga ginliwat-liwat, segregation, recyclable, madunot, hindi madunot, may ara pag gani iya nga pag patinduganay sa mga MRF ni may ara gani iya nga ang ginhire sang barangay namangkot siya sa barangay official niya ti Kap, ano ibutang tadi? Sinya butangan mo da sang 4 ka kwarto-kwarto. Siya ti ano ibutang tadi Kap? Una, madunot. Ti kay hiligay nun para nga hapos ko yung sindiyon mo. Ikadua nga kwarto-kwarto dira for proper segregation sang garbage. Hindi madunot. Tapos ang sa ikatatlo ya Kap, ano ibutang tada siya ti ng mga recyclable bala? Ti nga may ikaapat niya Kap nga kwarto-kwarto pagin sa ano niya nga basura. Butangin lang da nga dunot na. Tiyamakon mo sina. Pero sila man ining mga barangay official nga amo yang way patay sang kadto sa amo sining lugar for experience sang or pagtuon kuno lakbay aral para iya sa best practices sang partikular sini iya nga munisipalidad, partikular nga syudad, so on and so forth. Kung lang taon di mo subong iya nga mga panyempo, diri na gani naga-benchmarking ang iban sini nga mga local government unit sa syudad sa Iloilo. Pero when it comes iya sa pag-manage sang basura, ti ano man kulihot kita, may istorya pa kita ya sa kung paano naton pagwaon ang basura, paano naton dalon sa lugar nga kung saan mahapos agyan sang nagakolekta. Siguro it's about time nga i-level up taman ang sistema sa pag-manage sang basura. Kay kayon tatong matong mga ginpang tunan bala sang mga punong barangay sadto nga nagkanto sila sa Bagyo, kapila sila magbalik-balik sa Bagyo, kapila sila magbalik-balik sa Bohol. No? Pero ang nasubuan ko lang iya kay kadamo ko sang laragway kay mga posting sa social media nga nakita nga ang kanto sa mga punong barangay sadto, no? Sa Bohol, damo-damo sila may picture upod sa Tarsier. Doon mo lang na ang nakita ko. Pero sa best practices, wala man. Bumbuhan na. Amo gani ibang ba siya matamain na kay supposedly dapat na ginaproblema na rin ng syudad kung paano mag-convert into energy kumbaga ang ining mga basura nga natipon. But kumbaga sa panulukan na rin sa alkalde daw back to zero. Gidya kay balik naman sa liwat kung paano i-edukar ang mga pumuluyo kay nakitaan gid niya diri nga mismo gid sa barangay nagaumpisa gid ang problema sang mga basura kay maski ng MRF o material recovery facility nila nga rin na-mention mo mismo inabamad siya may mga guba, may mga ara nga wala din na-maintain, may mga ara nga kulang yun sa mga trash bin. So ini man ang nagdako gid nga bulig diri ang clean up white nila kana sa Sabado, although nga naging napatigayon na ini last year but hindi na effective kay madamo sa gyapon nga basura kapin padira sa mga distrito sang Molo so na-mentionar diri sang alkalde. So after sini sige-sigihon lang ang ining clean up drive and kabay pa nga maidukar and mani magtuna kumbaga ang pagkakasiyas ng Ilonggo kung paano nila ihaboy ang ilang mga basura sa tuyang sudlan. Nami gid ini nga ideya man ni Mayor Inday Raisa nga magpatigayon sang citywide clean up. Kahit siyempre hindi lamang ni pagtipon sang basura mo kundi paglimpyo sang ugsaran para nga mga babalatian aton sining malikawan. Ako yan na namian ako sang sining inisyatibo. But amo na bla suliton ko 2025 na kita, no? Nakalapaw na kita sa or yara na kita sa nakalapaw na kita sa tunga-tunga sa tuig 2025. Tinistoryahan ta na kuntani na diriya ang pag-convert ang waste to energy conversion mo.
No, do mo na kuntaan. Dira na taya kung sa ano pa bala nagatiin-tiin na kita towards that kind of improvement or siguro mambal naton ti pag-upgrade man no, sa pag-manage sa aton sining basura, pero istoryahan tagyapon kung ano ko kadamo ka basura na kolektata. Kung diin ang may pinakadamo ka basura, sos Maria kagusip. Siguro basi kung mapungkuan man niya sa mga opisyales naton sa city government and ma-consider Manila ang mga kasubong sinabala kag tumay mga lihok naman gani nga mayara sining ginatawag nga waste to energy kag I do believe mayara naman sa mga recyclables di balangati nangin mapinuslano naman gani nagamit naman sa city government, but siguro mas nami pagid kon may madamo pagid iya nga mga alternatibo bala nga ang basura mapuslan naton sa gyapon bubuhana. Tama gid na abang batsyam kay dari nagabalik sa gihapon sa mga panimalay kay nagabalik mismo sa mga Ilonggo kung nagkaugalingon nila gati ang paghaboy sa insukto o pamatasan kumbaga dali nga tawag ni Mayor Raisa Peñas kay nakit-an gani sa mga drainage may mga pet bottles, may mga basura gid literal sa mga drainage kung sa diin nga tunaan gid sang pagbaha so damo ang cost ng mga basura nga nagalilapta lamang if ever nga hindi gid man mahaboy sa insakto bombotsyam. So kabay pa nga kung gid man kag mamonitor ini sige-sige sa alkalde man ang kabarangayan agad nga matapos na ang problema sa basura iya bombotsyam. Ang information dagati-tiin naging man sa waste to energy conversion may ara na kuno may ara na yara na kita kuno sa phase 1 di kung magamusin natin that's good no parang sa mga masunod siniiya nga mga topiko nga matalakay naman naton diri sa kanginan istoryanta naman nga ang imo basura ma-convert ini sa energy ang kayuhan sinya mo sadto no sa diretso nga pulong do katalaka naman sagad ki istorya nga amo ni kadamo ka basura na tipon amo sinya kag ano man tagsa ka pumuluyo sa syudad sa Iloilo individual responsibility man nato nga dapat mangin mangin responsable man kita sa paghaboy sang aton sini nga basura hindi kay pagbukas mo sa dulce dira waslik mo lang sa waslik mo sa wala ang putos or kung ano man dira ginagamit mo wala na unod ang water bottle haboy mo lang da skilid tungtong mo lang da skilid bilin mo lang da skilid drive-thru ka sa fast food pagkatapos mo inom sa maubos mo na ang iced coffee ang putos sang quarter pound nga double cheeseburger yaboy mo lang sa kilid kag french fries mumuhan na nabugid mo siyam daw kumbaga liwat-liwat ng diskusyon kumbaga sa pag-segregate ng mga basura pagkaboy sa insakto nga lugar. So dapat mismo ang responsibilidad sa mga kada isa ang magpangibabaw when it comes sa paghaboy sa ilang mga basura iya bombatsyam. All right. Sa dugang man nga balita nagikan diri sa Iloilo City Hall sa good news naman epektibo na subong Hulyo 1 ang dugang nga sweldo sa mga job hire kag contractual diri sa Iloilo City Hall kag diri na pahayag ni Mayor Raisa Peñas nga 130 pesos kada adlaw ang paggabatunon sa mga job hire nga kung sa diin mayara sila sa 450 pesos originally kag dugang nga 130 pesos mayara na sa total nga 580 pesos kada adlaw diri ang masweldo sa job hire sa Iloilo City Hall. So diri man suno kay Peñas ginanunsya niya kagina sa may flag ceremony nga inibulig man sa mga job hire nga makahulog sa sila sa ilang PhilHealth kay bangod man importante nga ikayong lawas sa mga empleyado kaga pumulo yung Ilonggo. That's why man na subong adlaw dungan man sini ang pagbukas iya sa Iloilo City Health Clinic dito sa may second floor sa Iloilo City Hall para sa mga empleyado sa Iloilo City Hall Gamutya. Ipabati natin this time ang pahayag naman ni Mayor Raisa Peñas kaangot sa pag-increase sa sweldo sa mga job hire. Yes,
by this July, ang aton tanan nga job hires, we will have an increase of 130 pesos daily sa aton nga mga job hires diri. Nakita man naton ang ilang pagsakripisyo kag ilang pagserbisyo. Amo na nga starting July 1 ang tanan naton nga job hires 130 nang increase. Aside sina, this will make sure nga makahatag na sila sa budget para sa ilang PhilHealth, no? Kay isama naton kid ka campaign halin sang eleksyon nga ikaayong lawas ang tanan. Kag like I've said earlier sa aton nga opening sang aton nga clinic, unahon naton ang aton pamilya diri sa city government kay kon ma-take care naton ang ila health, masiguro man naton nga ma-take care naton ang health sang tanan nga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. May number kita, Mayor, overall? Gina-finalize pa naton ina ang total number, but because of mayo pa malakad ni Mayor Jerry Trias, may budget pa ya kita para na si increase, no? Sang aton nga mga job hires, amo na nga gin-announce ko gilayon kay ina, kay wala na nakilanlan supplemental budget, maka-increase na sila gilayon subong nga July. Nabatian diri ang pahayag ni Mayor Raisa Trias so much kaangat sa pagdiwang sweldo sa mga job hires ng Iloilo City Hall. All right. Now, ang 130 nga dugang ni may right nga makadto ni sa contribution sa PhilHealth? Ang 30 pesos alone lang mamatsyang. Okay. Bali, pina-negosyat nga idugang sa ilapan ng mga contribution sa PhilHealth. So bali sa 130 pesos, ang 30 makadto sa contribution sa PhilHealth, ang 100 tido limpyo nila ni nga madugang gid sa ila sini nga sweldo? Oo, tama bang batya? So therefore 550 ang ila sini nga daily. 580 kay 450 the ilang originally sweldo plus the 130. Hindi pero namin ko katibuhin mong 30 sa PhilHealth mo. So 550. Okay, so mayo man, no? Kag pinakbilog ang job hire bumbuhan. May datos dira basi kun maka-follow up kita pila kabilog ang job hire kabilugan sa city government. Job hire nga buhi So far, subong mo ba siyang gina-finalize pa ni Mayor Raisa Trias kung pilagin pa diri as of this time this month ang job hire diri sa Iloilo City Hall. But ang iya diri nga pagpaidalong sa salary increase, epektibo na ini sa July 1 iya ba siya. Luyag naton makuha ang numero. Inang job hire nga buhi, inang job hire nga Monday to Friday nagatrabaho ng iban siniti may ara hasta sa Sabado, no? Hindi nato luyag nga may job hire nga gi-increasean sang sweldo pero gapakita lang siya tagsa ka 15 kag 30 or patal sining istorya pangalan niya lang nag-exister sa payroll pero wala siya ya. Kabay pa mo siya nga ang ining mga job hires man nga effective when it comes sa ilang tradisyon sa Iloilo City Government kay madamo diri sa mga benefits nga magkuha pa diri sa may ilang sweldo and dedugang ining PhilHealth sila sa pamilya mo siya. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Tinagano lang kita ya, nagapanigurado lang kita kag deserve man niya sang mga job hire sa city government nga matutuod nga nagatrabaho nga may increase sila sa ila sini nga sweldo. Ang hindi lang niya deserving sila diri sa nasiling ko na and hopefully now nga wise ang kasubong sini mga ghost employee, mga 1530. Now mga kasubong sa ibala, ti kabay pangaway iniiya sa administrasyon ni Mayor Inday Raisa Trias. 27 minutos sa kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik nato na Banwa, si Mayor Amboy ginbaton ang 2 million pesos nga premyo matapos magkampiyon ang Tultugan Festival sa Parada ng Kalayaan dito sa may Metro Manila. Kag
Isa naman ka masubo nga natabo ang pagluntad sang disgrasya. Fortunately, wise ang nakangkon sang lala sining pilas, but ang disgrasya sa dalanon, subong iya nga mga panyimpo, sus Maria Kagusip, tumanak damo. Ti sa ano balayahan ina nga rason kung anong pagsinumbali sa salakyan do mo maning pagsinumbali do halos kanadlaw may araya sa nagaluntad sining vehicular accident dito sa may banwasang Dumangas sining Ilamango. Ang luntad man tong vehicular accident may na-involve pa nga 8 ka bulan nga lapsag. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumora. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-iha. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombuan ay suudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Oy, ari na nga aton sini nga una nga tagdaog sa aton sini nga special draw sa Swerte sa Palengke 2025. Magabato na ini siya sang
cash kag brand new nga radyo. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang, sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Ari karon sa aton sining live studio si Ma'am Josephine Espino nagikan sa Villa Anita City proper. Iya sining approved for purchase Bioderm. Good morning, Ma'am Josephine. Good morning, sir. Good afternoon, sir. nagali. O, may laki ari si Bombo Del Mar. Basta ari si Bombo Del Mar, matigayon. Gini. Good afternoon, Ma'am Josephine. Good afternoon, sir. Kumusta ikaw? Okay man, sir. O, anong nabatyagan mo kay nalawagan ng imo sining pangalan? Makabaton ikaw sa premyo sa aton sining special draw sa brand new sining radyo, LED light, flashlight, emergency light, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Ano yung mumambal, ma'am? Madamo nga salamat sang sponsor, sang Birds Tree, sa tanan ng mga sponsor, ilabi na gidang Bombo Radio. Oh, alright. Sige, bato na, ma'am, ang imong radyo? Oh, iting bunta. Pakaptian na siyang radyo, yabi Bombo Del Mar. Oh, Di paano ini kung makaptan ng 500 yan? Ano nang inakaptan mo ka sobre pag inmamaw nga puti o? Ang entry ko, sir, sa second week sang... Ugangan mo pag inang imo sining entries? Oh, syempre, sir, para makaano ko daw ko sang sa Grand Draw sa September 6. Oh, wow, grabe. Dahil lang testingan tanay radyo kung nag-andar, Bombo Del Mar, please assist ako sa kay ma'am. Oh, kay base bala karon kung ara ipandaro ni Bombo Del Mar. Oh, bali ang makita niyo subong kamot na ni Bombo Del Mar ha. Oh, kamot niya lang makita ang radyo be Bombo Del Mar. Oh, si Ma'am paliso-lisuan na yon para mapasiguro yung away ga-echo, mag-echo, naga-feedback. Butselingon nakatutok sa bumbo na. Oh, liso-liso abi ma'am para nga mabalaan mo nga wala na kalansang. Ara na liso-liso ni ma'am. Kwa tanan ng istasyonan, way na lansang sa isa lamang kay istasyonan. Kag bato na pagin ma'am ang 500 pesos ka cash, isipon naton. Liyo ko ma'am baton ang 500 pesos ka cash. Liyo ko isip 100 pesos. 100 pesos. 200 pesos. 300 pesos. 500 pesos. 400 pesos naglaktaw ka ma'am. 400 pesos. 500 pesos. Lantawa ma yung 500 pesos. Basi kung plimane, blanaw? Eksakto, sir. Eksakto? Basi plimane, may tatak nga tuntuod ng kwarta? Tutuod, sir. Tutuod nga kwarta. Okay. Ang dahaman to mga taga-Bilyanita nga mag-intra sila para pariyosimo, madawag man sila, ma'am. Sa tanan ng mga pumuluyo, sang Bilyanita, mag-intra ka mo sang swerte sa palengke promo para ka mo magadawag para sa akon. Kayang Grand Draw sa September 6. Alright, sige. Ay, dahil lang ako. Labay man ako, ma'am. Sa Bilyanita ka, no? Sir? May baybay to? Wala, sir. Barangay Bilyanita. Gliabi ko. Bilyanita Delgado. Sige. Basta radyo. Basta radyo, Bombo at Star FM. It's all for you. It's all for you. Alright, sige. Ma'am Josephine Espino, salamat gid. Congratulations. Good luck sa pagpasakop mo liwat diri sa promo sa Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa. Ang premyo sa kadalagan sa Tultugan Festival na bato na sang ila sini iyang alkaldeo. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Na bato na sang Masin Local Government Unit ang 2 million pesos nga premyo matapos nga naga-champion ang Tultugan Festival sang Masin sa ginhiwat sini nga parada ng kalayaan 2025 sa ika-127 sini nga celebration naton sang Philippine Independence Day sang June 12 sang nagligad sining nga bulan. Nakitman sa nakabaton sang sining award o kanining cash amo ang Banwasang Santa Barbara matapos nga nagperforman may kantanan sa
sining Cry of Santa Barbara nga nagapakita sini sang simbolo sang revolusyon sang mga Ilonggo sang tiyempo sang gera Bombo Champ, no? Ang sa Santa Barbara ang 1 million pesos no maningin baton man nga check kay na ni Santa Barbara Mayor Dennis Superficial. Ang sabi banwa sang masin amo ni ang 2 million pesos no nga gin baton man kay na ni masin Mayor Francis Ansing Amboy. Actually sang pagkadto nila dito sa Manila, no, mismo si President Marcos nag-congratulate no sa kay Mayor Amboy sa ila sining pagkampiyon abi no sa sining nasambit sining karon nga pag-perform dito sa bahin sang Manila. So ang event no kinad sa may area sang provincial capital dito gin turnover ang cheque gin turnover man to sa kay Mayor Superficial no sa Baybanwa sang Santa Barbara Iloilo. Kag antes pa man gani no nag-start ang proper sining program kay na Bombo Champ nag-perform no ang Tultugan Festival. Actually hindi man gitanan nila nga team do portion lang sini agod nga team mapabati man ang ila sining no nga mga instrumento nga gingamit no ti kunang taon ta nag-unique sini amo ang kawayan nga mo ang gingamit nilang instrumento para maka-produce no sang sound nga mo nang isa sa ginbida no sang tultugan dito sa bahin sang Manila. Ang performance nila kadungan ini sa ginpatigayon nga flag raising ceremony no kay kada Lunes naga flag racing ini sa may area sang provincial Capitol. Aribla no ang kabahin sang performance sang Tultugan Festival kadungan ini sang flag racing subong siningaga sa Provincial Capitol. All right, standby no sa aton sining mga kabombo ipabati naton ang kabahin or porsyon sang performance manabi dito iya sa may Capitol Grounds sang Tultugan Festival mo nagkampiyon sa sining Parada ng Kalayaan. Okay na kita, engineer? Standby sa aton sining mga kabombo. No? Ti isa man sa mga trademark sang Tultugan Festival ang paggamit sang ila sini iyang produkto nga kung sa diin sila nakilala mo ang kawayan. Are, pamatian naton. Little baby. Among kabahin sang porson sang performance sang Tultugan Festival Bombo Champ, may isa pa gid sila ni ka gin-performan ang lupang hinirang no nga gamitan nila sang ila sining instrumento. Aribla ay pabati ta dik portion sa performance man sa Tultugan Festival. Kabahin no sang performance diri
sa Tultugan So Festival pag sa probinsya patikayon Capitol. sang flag raising ceremony ang nag-accompany sa pagpasaka sang aton siniyang ayahay, ang ayahay sang pungsod Pilipinas, ti ang nagtukar amo ang Tultugan orang Tultugan Festival, ang ila sini nga mga musician. Kampiyon Bumbo Jomar, no? Do mabatian mo ginang lagtik sang nitibo nga produkto nga ginapabugal man sa banwa sa masin ang kawayan. Amo gani kay do ka very relaxing kung ako mate. Bumbo champ sa aton sa mga kabumbo puro gid kawayan ang gingamit nila sa sining mga gin-perform sa Iloilo Provincial Capitol. Bumbucham, no, kati ang masin kilala daan sa kawayan, no, damo sang kawayan dito sa masin. Sa aton sining mga kabumbo. Tinag-speech man diri si Mayor Ansing Anboy sang masin nga tinagapasalamat siya nga kung hindi man tungod sa pagsuporta, no, sa probinsya sa pagpanguna ni Governor Defensor, why ba nila malabot, no, nga mo sidi karon nga kadalagaan sa muna nga magluwas nga dugog man sa Tagamasin, dugog man sa bilog siding no, nga probinsya sang Iloilo ining kadalagaan nga nabaton man sang Tultugan Festival Bumbucham. Dugang pasang natungdan nga sa sunod nila nga pag-participate basta kon idugangan pagid, no, ang ila sini nga mga galastuhon o kung ang ila sini nga budget kay ginaglaho gid ni Mayor Amboy nga adto nagabayan pag gani kuno sigob mo, no, sa ila sini nga gingasto hasta nga maka-perform didto sa bahin sang Metro Manila. Dugang pa sini nga ti ang ining award o kun ining cash abe nga ila sila nga mabaton nga 2 million pesos iatag nila, no, sa sining mga nag-participate. At the same time i-invest Manila dugang sa ila sining mga instrumento kung paano nga ti mas mapanami pagid, no, ang ila sining mga kagamitan kag ang ila sining nga performance in terms karon sa mga kompetisyon kay sa bilog kuno nga kabuhi ni Mayor do mo ni pinakataas nga award nga nabaton sang banwa sang masin kag gina pasalamatan gid ang probinsya mo to kay na ang trophy to nga nabato nila. Dire lang kuno ni butang, no, sa opisina ni Gob Defensor Bumbutsam kag hindi lang to sa may banwa sa masin kay ti amo tong hambal ni Mayor nga gapasalamat sa suporta sini full support sa probinsya sa Iloilo Bumbutsam. Ti sa sunod sini nga nila nga pag-perform kung may mga competition pag iti mas mas pressure pagid sila, no, kaya dapat mas malabawan pagid, no, nila ang ila sila nga performance favor ko may iban pagid sila mga pag-participate man sa nasyonal ang Tultugan Festival gin lawlaho galito ni Mayor Amboy nga base sa sunod sini ang makumpit naman sa ila mo nga nilaw, no, kay ang mga kawayan to kuno base gino ginapanghakot ta pakadto sa nilaw kay mahimo kuno sila dako-dako siding burador. Tido na yung miyoho man to kina si Vice Lian, no, sang gin mention ini ni Masid Mayor Ansing Amboy Bumbucham. Ang kanilaw ano ano sila hindi na sila mag ano ganing festival kanilaw na Bumbujumar? Mga lightings na blayla ba mo? Oh. Nalipat ko sang terms ini. Ano na, Suga Festival? May gendal perform na sila liga sa dinagyang. perform na sila eh. Pero ano sumong ano ka pangakot kung mga taga-nilaw to kay mahimo sa kawayan kay mahimo na kunako nga burador? Lag-lahog pala ni Mayor Ansing Ti magkamuna nga lag-lahog. Ti gano ganing burador, Joms? Galupad. Ti palupad ni Surya eh. Di ba? Ano man lang do kung sano pa do para nga makahatag lang kolor man na makayuhom-yuhom Bumudyo maraban naman mo tong mga tinutuyo man lang ni Mayor Amboy Isa ga dito sa Benson ba ni Mayor kay may partner Kunoslas Manila way matugid Benson kung ano to individual or grupo
nga nag-support man no sa ila sining mga kinanglanon ti ambal ni Mayor Amboy nga nagayo ko ning ila sining partner nga Mayor magpakabait ka dito sa Manila. Tinagsabat man kuno si Mayor kuno ang hirap magpakabait dito kasi maraming magaganda. Hindi nga kung magpakabait, ginaangot yun sa mga magaganda, o pwede naman magpakabait na hindi na minimensyon yung mga magaganda. Kung pagandahan lang naman yung mga istoryahan natin, hindi hamak na madamo yung magaganda dito sa Iloilo. Ati malaban. Di ba? Ara na gani sa sulod may maganda de. I-mention nga lang niya, be. Sige, be. Karon na. So, nagmula ng kabahin, anay, no, sang speech doon ni Mayor Ansing Anboy sa Banwa sa Basin, Bumbutsam. Kalibutan, Vice Governor Lian Biboki. Salamat. Mahambal ko, tamyawon ko ang akin nga kasi manwagiya, duwagin kabilog, ang department head, si Attorney Boyko kag si Colonel Salinas from Maasin. Bugal natin dyan. Gapati ako nga ang nalabot naman sa Banwa ka Maasin, makonsiderar na success. Hambal nanda ko noong success, it requires hard work and we don't rely on luck. Ginpangubadlayan namon dya sa tanan ng mga opisyalis kag pumuliyo ka Banwa ka Maasin. Ginpangubadlayan kang tanan ng mga empleyado kag department head kang Kapitolyo. And success also requires sacrifice. Grabe ang sakripisyo naman kung paano naman nalabot ang kadaragan. We have partners in Manila. May mga dalag ko kita na partners sa Manila. Ginalibre ang hotel, ginalibre ang Sarakyan Coaster. Isa lang ang ginapangayo kang partner naman sa Manila. Mayor Amboy, buligan ka naman, tulungan ka namin dito sa Manila because we believe in you. Isa lang ang hingin ko sa iyo. Pag dito ka sa Manila, magpakabait ka. Ang hirap magpakabait. That's why we sacrifice. Kaduro kagwapa sa Manila. Last is self-confidence. Ining Mayor Banwa ka Maasin, hambog, kag grabe ang tiwala sa sarili. Kag bulahan ako, may pinalangga ako nga tama kabuot nga gobernador. Sa tanan nga pangayo naman on this journey, he never say no. Isa lang ang request na kanakan. Pabayi si Mayor Amboy on one condition. Dag-un na lang sa Manila kay Mapamalacanang kami. Duro ka pamangkot. Pira ang gasto ninyo. Kag pira ang premyo. Ang gasto nagamayan pag ni si Gob. Dublihan na pa dason nga tuig. Ang honor kag ang bugal hindi mabakal sang kwarta. It is a bragging rights of the municipality of Maasin and the province of Iloilo. The inaugural Parada ng Kalayaan, no less than the President and the First Lady ang naghatag sang award. Kag ginutik ni Gob sa akon sang gapasaka kami. Grabe nga project ang mag-aabot sa probinsya kang Iloilo. Amo na ang premyo. Lastly, may apat kuno katawo sa kalibutan. Good people reminds us of our happiness. Bad people brings us
experiences and worst people brings us lessons in life. And the last is the best people, which brings us memories. And that is Governor Tutu Defensor, the best people. Sa katapusan, ang kadalagaan kang banwa kang maasin, kadalagaan kang dungog kang probinsya kang Iloilo. Kaduro na sang trophy nga ako naangkon. In the first kasadyahan sa Kabanwahanan, the municipality of Maasin garnered the champion. And we have trophy in my municipality. On the second kasadyahan ng Kabanwan, same Maasin garnered the champion. This is a once in a lifetime achievement. Kaya ginakulbaan ako next year, I don't know if madibindahan pa naman ang kampyonato. I have my intel report that the Anilao municipality is preparing. Nabatian ko nga makawayan ginadararan sa Anilao. Kay bangad next year on the kasadyahan ng Kabanwahanan, nagabuhat ang Anilao kang hanggad-hanggad nga burador para sa anda performance magadulom ang kalibutan kag magbanaag ang syudad kang Iloilo. Banaag festival gali. Amo tong iyasang Anilao. Jumar. Yes. Nagkinadadam na sila at pagambal to the Mayor Amboy, bumbutsam kag timayo man at least ka magluwas sina timakon mo sa bilog sa nga Pilipinas sa pilato ka mga nag-participate, nagpangibabaw gid no ang Tultugan Festival nga gin-declare sila ka champion kag mismo ang president no Bongbong Marcos ang naghambal no ang nag-congratulate no sa probinsya sa Iloilo nga nag-participate sa sining activity bumbutsam. Mayo man mayo man magitik-itik si Mayor Amboy sa kay Gubtuto no? Kadamo pa sa mga ginpangbuyan to nga mga words of wisdom tapos ang patuhoy yan niya gali si Gubtuto man lang. Kun lang tawon kay kun sang maasin ng abe nga mga budget. Tapos si kuno kulangon kaya mo nag-aragi ang support sa province. In terms karon sa ila sa mga expenses da sa pag-travel sini. Bumutsam to po nga gin support ni Gob. Amo to nga tubag nila to kay President Bongbong Marcos ato man si Governor Defensor, si Mayor Amboy kag si Mayor Dennis no sa Banwa sa Santa Barbara, Iloilo. Pero tiyan mo niyang mayo kay ara si Gubtuto nga naga-suporta kunti may kayuhan nga nadangtan ang suporta sang provincial government sa mga tinaga pa ni Mayor Amboy ang hambal kuno ni Gubtuto by inyo lang daya si Mayor Amboy kung ano iya sining obrahon isuportaran ta lang kunti nagbunga Bombo Jomar. Amo gani kay before pa ni sila nag-perform, sikita man tuman si Mayor gani mo lantaw man nag-direct man to sa mga performance ang membro sa sining mga katapos sa Tultugan Festival ho dito sa baybahin sa Metro Manila. Kag mismo si President Marcos nakamit lang man galing bang sa presidente ba ang hirap pala talunin ng Iloilo. Bumbutsam. Kay kun Ilonggo si Balanta nga tanan sila nga sports do naga-nogit kita, naga-participate gid. Kag sa sining mga performance man amo nang ita din pagbabaw ang Tultugan Festival kag ang sa may Banwa karon sa Santa Barbara, Iloilo. Bumbutsam. So nang latest no diri sa may bahin sa Iloilo, provincial capital sa aton sini nga mga kabombo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa
This is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted radio network and source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kina Bombo Joe Marvilla sa imo sining follow-up report. Now, congratulations sa Pultugan na Festival sa sunod sining tuig. Kabay pa nga madipinsan yung inyo sining kampyonato. 57 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Madamo sang mga nagapamangkot karon or pangduwa-duwa sa sining ginahimo nga lihok sa Philippine Coast Guard. Siyempre pinagi sa mando sa Department of Justice kay pila pa ka mga law enforcement agency sa pungsod Pilipinas sa pag-retrieve sa mga the so-called remains sa mga missing nga bulangiro sa may Taal Lake. Isa ka pathologist, no? Si Dr. Raquel Fortun, forensic pathologist ini siya, naghahatag sa iya sining opinion nga kung gamiton ining mga na-retrieve nga sako nga ginapayag nagaunod sang tulan sang tawo believed to be amo ning mga missing sa bungero, dapat wala gin buksan, may mga nagakaigo sini nga paghalong para nga hindi makontaminate kung inigin man ang gamiton bilang ebidensya. Ari malang kabahin sa statement ni Dr. Raquel Fortun. Suspicion pa lang to, hindi pa to confirm. Yes. But treat those sacks as evidence. Potential evidence. And yun na nga, I've said it before, medyo dismayado ako dun sa unang picture. May isa yatang nirelease na picture na inilabas na apparently binuksan yung sako at nilatag yung contents sa ground. They're not supposed to do that. Actually, if what they wanted was to check what's inside, sinilip, maybe naka-gloves ka, hawakan mo and whatever, if you really have to. Pero ang best is, kung nagdi-disintegrate na yung sako, okay, fine. Ilagay mo sa another bag. Ilagay mo sa body bag. Dalhin mo na sa morgue. Dalhin mo sa lab. Sabi ko, kung sa akin yan ni-refer, ang una kong gagawin, x-ray. Kasi it's actually even better than kinakapa-kapa mo yung bones to answer this first basic question. Are there bones inside? Are they human? Okay? Ang dali nun eh. Kapa-kapa, itsura, yes. Pero kung may x-ray ka, nandiyan naman. Yung itsura pa lang ng buto, kita mo na sa x-ray. Ano lang yan, hayop lang yan. Then, you have no case. Pero kung human yan, you have to investigate. So mangin kabahin bala ini sang posibleng nga pag-question man karon sa paghandle iya sang potential evidence para nga mapin-down ang mga ginapang tudlo kag ginabuyagyag ni alias Tutoy nga among tao sa likod sa pagkadula sining 34 ka mga personalidad, 34 ka mga bulangiro. Ti base bala sa sobra man ka excited sa mga authorities nga involved sa sining mga pagpatigayon sa pagpangita kag pag-retrieve, doon nalimta na nila mga basic procedures nga hindi nila makontaminate ang posible or potential evidence nga paggagamiton sa aton sining mga kabombo. Kagati mismo ang Philippine Coast Guard nagamba nga ti kada dive sinila ginataya man nila ila sining kabuhi. So much better nga i-handle sang Philippine Coast Guard, no? Nga ina is potential, kung si Dr. Raquel Fortun pa, potential evidence kag dapat hindi ina makontaminate. Oras naton 1 minuto na nakaligad sa takna sininga las 2. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimobot siya mablang cover gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagaman. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon and happy Monday sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita para sa kahapon lamang program. Ini si Tita Regine and today mag-enjoy na naman kita as we start again looking for our winner para sa sininga semana. Gani ang mga istorya ninyo nga akong nga mabasahan sa sininga week ang parigid, no? Ma-qualify gid para sa pagapilian naton nga mga next winner naton diri sa kahapon lamang program for this week. Well, last week, Ox na to, no? Ang aton nga winner, si Wonder Woman, the survivor. Kag siyang aton nga pag-interviewon this coming Saturday. So, happy Monday! Kumusta man ang Lunes niyo so far? Bao, saan nakilala ko? Ito disaster, how? Sige lang nga, bawi sa mga masunod ng mga inadlaw. Smile pa rin, bisa nagasakit ang tuhod, kay naka-mo-mo. But anyway, welcome diri sa kahapon lamang program. Of course, you're with Tita Regine. Kagumusta naman over the weekend? Ang akon nga gin-assign sa inyo ba? Gibili na, tagig ka mo assignment. No? I hope you did your homework. Kagabay, mabaton ko na diri ang inyong mga istorya nga ginhuman nyo gid sa sininga weekend.
So, kung pwede nga ma-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, ipadala na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's our song for you this afternoon. Today is July 14, 2025, beautiful Monday. From Edwin Di Maculangan, Mahirap Gumawa ng Kanta. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Upuhan ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon? Mahirap gumawa ng kanta. Well, just like writing letter, the more that you do it, no, every day, kung pwede, mas naghahapos. Edwin Di Maculangan, Mahirap Gumawa ng Kanta. That's his version. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Sige, mag-enjoy na kita sa ating makasaysayan. May ari diri si Lola Amparing. Dearest, Tita Regine. Good afternoon sa tanan, kag sa mga personnel sa Bombo Radio. Subong Tita Regine, ang mga naobserbahan ko ba lang ang mga ugali sa ito, sa akong yung mga admirers, sa itong dugay-dugay na gid, no, nga nakalipas nga panahon. Pero do hindi, pag hindi ma-erase sa akong kaisipan sa subong nga panahon. So, ang akong i-share sa imo, ang mga na-recall ko, nga mga ugali nila tanan. Gani tita, no, doon ko man ini nga i-share, kaya hindi siya bala makakas. Doon nagabalik-balik gid sa akong nga kaisipan.
Kung sa bagay, hindi man ako gwapa sadto, pero hindi man sobrang pangit, kundi nga katamtaman lang nga nakaangkon sang madamo nga mga admirers. Nadumduman ko sa sinulat sadto ni Mia sang Binggawan, ni isa sa ila, wala ako sang ginobyo. Tama ang hambal ni Mia. Kaya ang natanom sa isip ko sadto, ang magbulig sa kay nanay ko, kag sa mga utod ko, kay ti, wala na kami sang tatay. So, Tita Regine, to begin with, ang unang admirer ko sadto, panahon pa ng World War II. Wala na naman, 96 years old. Very young. Ining si Lola Amparing. Ang isa, sarhento sang Philippine Army. Kaya ang isa, first class private lang. Tita, sila yung mga gwapo man, mga mabuot, halos kada simana, halin sa bukid, mamasyar sa balay, bisan wala ko sila ginasapak o ginaistorya, kag sinanay lang ang nagaatubang sa ila. Kag sinanay ang nag-iistorya sa ila. Permi man, may dala silang mga prutas, halin sa ilang mga headquarters sa bukid. Tita, tubtub ganang second year high school ako sadto, tuloy-tuloy na rin ang pagpunta sa bahay. Bisan pa nga, kung kaysa ginasinggitan ko, ginahaboy sang bato o kahoy, wala ginaistorya. Pero sige-sige, magyapon ang balik-balik sa amon balay. Tita mo na gani, kung tunay ang pagpalangga sang tao, bisan wala mo ginasapak o ginabuyayaw mo, ay mabalik-balik magyapon. Ang isa ka admirer ko sadto, duwa lang sila sang utod niya nga lalaki, nga isa ka principal sa school, pero may asawa nga teacher man, pero wala sila sang anak. Abi mo tita, luyag gid ako sang iya pamilya, kag wala untat man ang pagbalik-balik niya sa balay. Way managahambal nga may luyag abi sa akon, pero adlaw-adlaw lang ang pamasyar niya. Tita mabuot, gwapo, kag permission neat and clean kung magpamasyar. Tita, ang sa isip ko siguro, may luyag siya sa akon, pero wala man naghahambal sa akon, pero wala man nagauntat ang pagpamasyar niya. Pero may gani, ginasingganan si nanay nga, luyag nila ako nga maging asawa sang anak nila. Sa tanan gani nga admirers ko, siya ang may madamo nga nabulig sa akon. Tita, atong sa nasunugan, bala kami sang graduating na ako, siya pa ang tako bulig, kagindalaan niya kami sang terrace o folding bed, tapos punong sa tent, nga amon gin sa iluhan, nga halin sa mga Boy Scouts sadto. Tita, adlaw gabi, ara siya sa amon tent, nagabulig-bulig, kung ano-ano ang amon kinahanglanon. Siguro mga 3 nights and 4 days kami nga nagstay sa tent, bago magsaylo sa balay sang akon man cousins, sa may Divina Gracia. Sang adlaw naman sa akon graduation, may gindala siya sa akon ng isa ka bouquet of red roses bilang gift sa akon sa adlaw sang graduation ko. Tama gid siya kabuot sa iya, pero sang ulihi nagpasimpalad siya sa Baguio City, kag halin paglakat niya sa subong, wala na kami magkita ay, kag wala man sang communication sa tagsa-tagsa. Tita Regine, ang isa ka admirer ko sadto, classmate ko sa English, sa college, nga ako man lang, or akon man lang kasi manwa. Tita, may extra talent siya. Tama, tita kaalam sa tanan ng mga classmates ko. Natingala lang ako, sang una, kundiin ako nagapungko, dito man siya sa likod ko. Tapos nung tuksoon ako sa professor namon, ginasabat niya o ginatluan niya ako dayon. Tita, sobra-sobra ang iya talent. Natapos lang namon ng 2 years, wala man may ginambal sa ako, nga abi may luyag siya. Sa ulihin lang tita, may love letter nga ginpadala. Kag permi nagapamasyar sa balay, upod niya ang classmate man namon. Silin niya sa akon nga, ginagwanta niya ang iyaluyag sa akon, kay sincero kuno ako sa akon nga studies. So mo na gani, ginulat niya nga makatapos ako kag magpangaluyag. Tita, wala ako magbaton sang iya nga pagpangaluyag, kay mabulig pa ako ya sa akon mga utod sa ila pag-eskwela. Tita, sang hindi nagdugay, nga nag-teach na ako sa Sara sadto, nabalitaan ko nga nagpa-Manila, kag naging college professor siya sa isa ka dako nga university. Halin sadto, wala na kami sang communication, kag balita sa kada isa sa amon.
Sang lihi, sa may general reunion sa amon school, ako nabalitaan nga nagkasakit kili siya, na paralyzed. Kag sang ulihi, kinuha sang aton mahal nga Diyos. Medyo nasubuan man ako sa kaluoy sa iya, nga bisan pagtudlo lang sang question sang amon nga professor sadto, wala gid ako kabalo sa iya. Nga wala man lang kami nagkita ay tubtub nga napatay siya. Tita Regine, ako naman nga nadumduman, ang 2 years nga pagmamasyar sa amon, halos adlaw-adlaw sadto. Sang isa naman katawo, may ginadala nga mga root crop sa balay. Kita sang panahon gali isang gera, ang adlaw-adlaw sadto nga pagpamasyar niya, may dala man siya nga lain-lain nga mga root crops, nga usually early in the morning ginadala niya, nga tulog pa kami. Sang primero, wala kami tanan kabalo kung sino ang nagadala. Kaya ginabutang lang niya ang dala niya sa idalom, sa tupad sang amon lutuan o dapog. Sang ulihi, naabta namon kaya tinaadlawan siya. Kundi nahibaloan na namon, nga akon man lang gali admirer. Kada adlaw, laing-lain nga mga root crops ang ginadala niya. May balinghoy, may kamote, ube, saging nga samba, tapos tamis kag mais. Balan mo tita, may kaya man sila. Isa ka bes, nagpanglaswa kami sang friend ko sang Tugabang, lupo kag tangkong. Didto kami sa Kamaisan. Madamo ang Tugabang, kag nanguha kami sa Kamaisan. Tita, nangawat kami sang mais. Nga ginasulod namon sa idalom sang among nga ginpanglaswa para hindi makita. Tita sa ulihin na hibaloan namon, nga ang tag-iya gali sang Kamaisan, iya gali isang ako ni admirer. Sang mahibaloan namon, wala na kami magliwat. Kay permi man kami ginadalhan sang mais ang admirer ko nga ini. Tita, natapos lang ang 2 years nga gera, wala gid siya kahambal sa akon, nga naluyag siya sa akon. Tita, pag-ibig lang sa tingin, pero siguro dako man ang luyag niya sa akon, kay halos adlaw-adlaw man ang dala niya sang root crop sa balay. Dako man ang akong katingala sadto sa mga admirers ko nga may mga luyag gali, pero wala ni isa sa ila ang nagapangluyag o nagasiling sang ila balatyagon o pagpalangga sa akon. Siling sa mga tigulang nadaog ko sila sa dungan. Kita kalabanan sa mga admirers ko sadto, may mga kaya man, mga good-looking man, mga mabuot, kag mga matinahuron, pero siguro tita, nadaog sila sang ila kakulba kagahuya. Tita, medyo malawig na akong sulat, medyo nakapoy naman ako, damo pa ko tanis ng isa-isay, pero sa sunod naman. So here's my love, kisses and prayers sa imo tita, and sa family, and also sa mga maukod ng mga listeners and letter senders. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Well, Lola, ang paring may ara gid ang mga tawo, no, nga mga mahipos lang. As in, ginadala na lang sa actions ang ilang nga balatyagon. No more words. So, basi, ang kalabanan, ginsini sa ila amo sina, no? Or basi, correct ka man sa imo paghuna-huna. Or sa paglantaw sa mga iban, sa mga tigulang, at yambal nila. Basi, nadunganan, or naisugan sila sa imo. Kag, naunahan mo gid sila sa dungan. But, sige lang, ano, those were things nga very normal para sa isa ka dalaga nga i-experience nga makaangkon sa mga admirers, ang iban masupog, may ara man nga hipos-hipos lang, may ara nga gahuya-huya lang. 25 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa imo Lola Amparings for sharing with us again another story sa sininga hapon. Magabalik kita with more stories to be read sa inyo diri gihapon sa Kahapon Lamang program with Tita Regine. Yari ang mga simpleng pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo.
Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cell. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigip. 27 ang atong nga oras kadto naman kita sa i-share this afternoon ni NB Dearest Tita Regine. Matahom kag mayad gid nga kahaponanon sa inyo tanan, mga buutan nga katapos sa Bombo Radio Philippines, labi gid sa imo Tita Regine, sa mga maukod nga mga classmates sa kahanginan, sa liwat, manayanaya nga kahaponanon dyan kaninyo. Kanami isang kaagahon sang akon pagmata. Nabatyagan ko ang kabugnaw sa dupoy-dupoy sang hangin nga nanalupsop sa akon kaugatan kag bilog nga kalawasan. Sini nga tion, dungan sang wasiga nga pagsirak ni Haring Adlaw sa sidlangan. My heart is full of hope and joy for the new day, new life, new blessings. And here's my greetings. A blessed, pleasant Sunday morning, my dearest good Lord Jesus. I praise you, I thank you, and love you with all my heart for everything you have done for me, especially the precious gift of life you've bestowed upon me. So, Domingo, gali niya ginsulat ini. Sa pag-abri, kag paglantaw ko sa bintana, dako gid ang akon katingala, kag nakapamangkot sa akon kaugalingon. Ay, nagaano ran dyan sanda ni Lando kag ni Sally? Insa sige nanda kasuki ang mga hilamon sa aragyan namon. Suki. So sa akon sobra nga kabalaka, gingkaduan ko sila kag pamangkuton. Nagaano ka mo dyan? Ano na pangita ninyo? Nadura inyo sinsilyo? Ang sabat ni Lando, waay nagasigi abi ka reklamo dyan si Sally, nga pangitaon gid namon subong ang true happiness nga waay tuya sa amon balay. Ano to? True happiness ang ginhambal mo? Husto ang nabatian ko? Daga paramungol abi ako. Ladies and gentlemen, what do you think? Where do you think you find this true happiness? Will it be on the road where we pass by every day? Will it be in the casino and nightclubs? Will it be in riches and honors, in power and pleasure? When in fact, riches just led to a desire for more, while pleasure accomplished little. Success could be due to chance as much as ability. Brother Lando, Sister Sally, and to everyone out there, I think, it is believing in God. Nga amo ni ang ultimate source of true happiness. Nga ginapakita
kung nagkakaon kita, working and doing good, could all be enjoyed when done with Him, our Lord. Mga earthly pleasures, honors, and achievements, hindi ini makasatisfy. But with God in our lives, genuine happiness is possible sa aton pagkaon, sa aton pagtrabaho, sa aton pagpangabuhi. Ecclesiastes 3 verses 9 to 14. I know that there is nothing better for people than to be happy and to do good while they live. Only God does the impossible. He makes a way when there seems to be no way. Nagapati kita sa Ginoo because He is the only root of our existence. God is always present in our hearts, nagakabuhi sa aton at all times. He is the driving force of our living. He enables us to live tenaciously in our role. We must be thankful. Magpasalamat kita sa iya power. With His inextinguishable life force, we have lived from generation to generation. The power of God's life has been the mainstay of our existence, and God has paid a price that no ordinary man has ever paid. Ang tunay kag matuod-tuod naton nga kalipay si Ginoong Hesus nga nagtuga sa aton, nagpakaon sa aton, nagpalangga sa aton, nagpakamatay sa cross tungod sa aton, sa pagtubos sang aton mga kasalanan, kag tungod sang iya dako nga paghigugma sa aton. Ini tanan aton utang sa iya, labaw na gid ang huram naton nga kinabuhi sa iya. He is our creator of all creations, provider of all our needs, protector from all dangers, counselor of guiding us in the right path, mentor and educator of the world, defender from all evils and bad spirits, savior from all calamities, healer of all sickness, forgiver of all our sins, and redeemer from all damnations. He is our everything, kag wala na sang iban. Gusto ko lang i-share, lakipan sa manami nga pangamuyo, ang pagdayaw naton sa aton mahal nga Ginoo. Almighty and Heavenly Father, we come to you in our need. Please open our minds that we may be aware of your presence in our daily life and undertakings. Open our hearts that we may offer you all our thoughts. Open our mouths that we may speak to you throughout our day. Our living Lord and our loving God, we praise you and love you. We're very grateful that you have been the driving force and the root of our existence. Ara kagid permi sa amon kasing-kasing. On our side, wherever we may be. You watch over us, support us. Kung kami naga pinanghinaan, comfort us when we are lonely. Guide us when we're lost, never leaving us as you live among us at all times. Waay mo gid kami ginakalipatan, O our Lord of mercy. Our dearest Lord, we don't lose our faith about what you're praying for today. You're faithful, our good Lord. We truly believe that there is power in prayers, for they hold the power to move mountains. From Matthew 17 verse 20. So kung kita nagapangamuyo, nagapamati gid siya, storms get stilled, doors open and restore relationships. Sickness gets healed, hope rekindles, strength renews, and your answers come at just the right time. Ginoo namon, in your strong and loving arms and on hands, we place our lives today, choosing to depend on you to light and guide our way. We ask this in the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. So sa pagpadayon ko, mga kauturan kay Jesus, from the stages of elimination in our life, tandaan naton ang mga masunod. The only thing that won't eliminate you eternally is God, because at the end of the journey here on earth, we shall return to Him with accounts of the hour we lived our lives. So, always meet Him. Communicate always with Him. Sundon gid siya sa iya mga ginapanghambal. Maintain your presence with Him. Therefore,
While your bodies are still capable, live life to the fullest. Worship God in truth and in spirit, and there will be no regrets living out our lives for Him and be blessed. Keep trusting God in everything you do every day, everywhere, every moment of an hour until the end. Let peace be with you. Stop overthinking. Relax, for God is taking care of everything. Kung may mabakod ikaw nga pagtuo sa iya, kag pagsalig sa iya, even though life is uncertain, rest assured that God's plan is perfect. So trust in Him, even the path seems unclear, and share His love with others. Ang Diyos naton is compassionate and gracious, merciful, slow in anger, abounding His eternal and unfathomable love. So di kita magkulba, di kita kulbaan. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my right hand of my righteousness. Isaiah 41 verse 10. No, internalize na naton ang bear in mind ang Psalm 20 or no, Psalm 91. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare, and from deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield. Hindi ka makahadlok sa mga terrors of night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the plague that destroys at midnight. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will observe with your eyes and see the punishment of the wicked. Kung maghambal ikaw, the Lord is my refuge, and make the Most High your dwelling. No harm will overtake you, no disaster will come near your tent, for He will command His angels concerning you. To guard you in all your ways, they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. You will tread on the lion and the cobras. You will transfer the great lion and serpent. Bangod, palangga niya ako. Says the Lord, I will rescue him. I will be with him in the trouble. I will deliver him and honor him. With a long life, I will satisfy him and show him my salvation. Lastly, Tita Regine, let me close this episode with these gems of thought. Hindi gid mag-give up. Today is hard, tomorrow will be harder, but the day after tomorrow, there will be sunshine. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but through me. John 14:6. The Lord will guide you, meet your needs, give you strength. You will flourish like a well-watered garden. Life is amazing. Be strong. In every struggle, God knows what's the best for you. God loves you. God is your refuge. Psalm 62:6-8. God is always with you. God knows you by name. God has plans for you. God will fight for you. Never stop praying, even after God gave you what you prayed for. Thank you so much for reading. Once again, Tita Regine, and I hope everyone has been enlightened about the true happiness we need in our daily life. Long live KLP. Salamat gid sa imo, Tita Regine, kag sa mga fellow active letter senders and listeners. May God's abiding presence be with you all, keep you and your family safe from all harm, and may you be blessed always by our Almighty Father richly. Truly yours, in B, sa Iloilo Province. Well, NB, thank you, Gid, for sharing with us the good news. Yes, Gid, mga reminders sa ato nga pagpangabuhi. We only need Him over and above anything else.
Alas 2:40 ang ating nga oras. Salamat sa liwat in base ang Iloilo Province. Magapanambalik kita with more stories to be shared with you. Sa gihapon, this is Tita Regine and this is KLP. Paano ba lamang kaligaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nag-a-affect. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Sarap ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. 45 ang aton nga oras ug punantaan sulat ni Aguila sang Sri Lanka. She's sharing with us ang mga nagakalatabo dito sa iya sa Sri Lanka, of course. Tita Regine, tumutulo ang luha ko, pero perti ang timo. Kay man, kanamit sang ako niya sudan. Gakinamot ako iya, kung amo ni akong sudan. Ang timo ko, kadalag ko na, gadali man ubos. Kay wala na ako oras patita. Pinirito nga talong ang iya nga sudan. Kagdamo siya sa mga spices ang ginpamutang. So nagbilin ako sang talong para sa sunod ko nga kaon, may talong naman ako nga matimo.
Nagmamadali ako sa pag-toothbrush, na daw machine ang takbo sa bawat pahid ng brush, nag-apply ng konting makeup, binawi ko sa makeup na hindi mahalata ang pagod ko, tita. Tiningnan ko ang aking mga daliri. Naku, may mga pinturang nakadikit. Sabi ko, wala na akong oras. Bahala na. Mahalaga, maayos ko ang stage. Ito siya ning in charge, no, sa pagpapilit dito sang kumaga backdrop bali decor sang stage para sa celebration sang Poson Poya dito sa school sang iya bata. Alright? Bumalik ang aking asawa, sinundo ako at nag-aalala. Hindi pa raw tapos ang stage. Pagdating namin, pinagmamasdan ko ang kilos na nag-assemble ng sound system. Sa isip-isip ko, anong klaseng kilos to? Mahinhin. Habang ako, mabilis na binababa ang aming mga gamit. Pinatong ko sa stage ang mga gamit ko at naghihintay na matapos ang pag-assemble nila. Kailangan kasi matapos muna ang pag-assemble ng mga sound boxes bago ko titirahin ang aking trabaho. Hindi ako pwedeng makisabay sa trabaho nila, tita, kasi magsasalubong ang aming mga kilos. Dapat mauna muna sila bago ako mag-umpisa. Inoccupy din nila ang stage sa kanilang mga gamit na dapat ang stage para lang sa mga performers, decorations, and microphones. Ang mga gamit nila dapat may sariling pwesto na hindi makasagabal sa mga stage performers upang makakilos ng maluwag ang mga panauhin. Higit sa lahat, ang sound system makapagbigay ng maayos na kalidad na serbisyo kasi bayad sila ng 40,000 rupees. Ang problema, kami pang mag-adjust sa sitwasyon, tapos kami pa ang susunod sa kanilang kagustuhan. Uminit ang ulo ko sa mga oras na yun. Palibhasa, kulang sa coordination ang may-ari ng eskwelahan, kaya nagkaganoon ang problema. Napansin ng mga nag-assemble, gasampok ng kilay ko at panay-reklamo ako sa aking asawa na pabulong. Sabi ng partner ko, relax ka lang. Sabi ko, paano ko makapag-relax sa atin ang stage decoration? Ito ang pinaka-importante sa lahat. At ako lang makakagawa dahil wala akong oras magturo sa mga walang kusang loob. Masasayang lang oras ko, tita, at mas stress pa ako. Napakalayo sa ugaling Pinoy. Tayo ay masigasig sa oras ng trabaho. May dedikasyon at hindi puro ingay. Bigay todo tayo kung nagtatrabaho. Maayos at walang kwentuhan, hindi reklamador pagdating sa trabaho. Tahimik na ako at pinagmamasdan ang kanilang mga trabaho at kilos. Nakapamewang na ako, tita, pangtanggal sa stress. Kalaunan, nagmamadali na sila sa kanilang mga trabaho at kasama nila sa pagtatrabaho ang aking partner. Nag-aalala na ako kasi hindi pa ako makapag-umpisa sa trabaho. Niyaya ko si Imashi na magpalit ng damit sa loob ng eskwelahan. Umakyat kaming nagmamadali parehas, busy ang ibang mga guro. Tumingin sa akin si Madam, alangan na tumingin sa akin. Lumapit ako at nagpaalam. Sabi ko, gagamitin ko ang toilet mo. Magpapalit ng damit si Imashi. Tinuro niya nang pumasok kami ang panghi. Sabi ko, dalian mo Imashi. Doon nakita ayusan sa labas kasi sakit sa ilong ang amoy. Tumawa si Imashi. Dali-dali kong pinasok sa plastic ang uniform niya. Pinigilan kong aking paghinga. Nang nakalabas kami, inayusan ko si Imashi. Habang nag-aayos ako, umumpok sa aming harap ang mga bata. Nakikipaglaro sa akin. Natatawa ako kasi sinasayawan nila ako. Hinihipo nila ang aking damit at hinahawakan ang aking kamay. Si Oshani lumapit sa akin at hinalikan ako. Ang saya nila sa aking harap. Si Imashi, tawa ng tawa. Pagkatapos, nagpaalam na ako kay Madam. Nagtanong kung natapos ko na raw ang lahat na ginawa ko. Sabi ko, oo. Pabagsak na sagot. Paano, tita? Puro kwento. Hindi malang nakasilip sa sitwasyon sa labas. Kung ano ba dapat ang suportahan, pagkukulang at solusyon sa mga pangyayari. Pinagmamasdan ko ang mukha niya. Walang kapagod-pagod. Samantala, ang kapwa niyang mga guro, makikita na pagod ang mga mukha.
Sa isip-isip ko, tita, palibhasa, dada ka lang ng dada, kaya wala kang kapagod-pagod. Halos buwan-buwan bago ang mga guro. Nakikiramdam ng ako, tita, sabi ko. Makapagtapos ng si Oceani, sa poder mo, hindi mo na matitikman pa ito, ang sakripisyo ko. Awa sa mga magulang at mga bata, kaya ginagawa ko ito, hindi para sa eskwelahan mo. Sabi ko sa kanya, ang stage hanggang ngayon hindi pa tapos. Sabi ko, babalik ako doon. Hindi ko na hinintay ang sagot niya dahil wala akong mapapala sa puro kwento niya. Hinalikan ko si Oceani at nagbabay sa mga bata, mga classmates niya. Nagmamadali akong tumalikod. Narinig kong tinatawag niya si Oceani na bumalik sa kanilang mga upuan. Hinawakan ko si Imashi at nagmamadali kaming bumaba. Mga magulang nasa baba, nakatayo silang lahat. Hindi na ako tumingin sa kanila para hindi ma-delay ang oras ko. Mabilis ang lakad namin ni Imashi at bumalik sa stage. Pinagmamasdan ko ang mga kilos nila. Sa isip-isip ko, dapat ang soundbox hindi sa center kasi ang stage para sa mga performers. Hindi gaano kalakihan ang stage, tita. Sabi ko, dapat ang mga ilaw hindi sa gitna. Nagtanong ako. Sabi ko, mababa ang mga ilaw. Paano ang mga decorations nito? Paano ito? E di ang mga ilaw mo ang makikita sa stage, hindi ang title at pangunahing titulo sa event ngayon. Itataas po ang mga ilaw pagkatapos ng trabaho. Sabi ko, ang laki ng paint ko, matatapakan ang paint kasi mababa ang stage at ang ilaw, mababa rin. Ito kasi, tita, ang importante sa lahat, ang stage, ang title ng program namin. Sabi ko, dapat maiangat ng mas mataas ang mga lights. Mahaba ang stage, paano to? Nainis ako kasi ang may-ari ng eskwelahan hindi makasilip kung ano ang kaganapan. Sabi ko sa may-ari ng sound system, iusog natin konti. Hindi raw pwede maiusog. Sabi ko, bakit hindi pwede? Mga wire yan, may mga extensions at mahaba. Dapat kasi nag-provide kayo sa lahat ng mga accessories ng soundbox na hindi makakaistorbo sa mga performers. Sabi ko, saan ko ilalagay ang mga paint ko? Dapat kasi ang mga paints ko makapwesto sa dapat nilang mga mapwestuhan. Kasi bawat sulok may kanya-kanyang simbolo yan. Paano to ngayon? Problema, patita, hindi ko maibalance ang aking mga paints or paintings kahit anong balance ko. So nagtanong asawa ko kung bakit hindi na maayos at hindi na maitayo ang mga paintings mo. Sa bahay okay naman, bakit dito natutumba? Tumalon-talon ako sa stage, umuuga. Ito ang dahilan kung bakit hindi mapwesto ang mga paintings. Ang stage hindi balance. Napayuko na lang ang may-ari ng sound system. Mamaya, pakisandal mo na lang sa mga speakers, sabi ko. Hindi ba ito nakakaistorbo sa sounds mamaya? Baka ito pa ang dahilan na hindi gagana dahil sa likod ng amplifier ang sasandalan at mag-short circuits? Hindi okay lang. Sa isip-isip ko, tita, katangahan ang rason mo para sa akin. Hindi ka nag-isip. Maaari ito ang dahilan ng short circuit at mag-create ng ingay sa soundbox mo. Lalo pang bawat hakbang umuuga ang stage mo. Sabi ko, kung mag-short circuit, di lalong papangit ang sounds natin. Distraction na naman sa event na ito. Ay, nang bumaba ako, hinawakan nila ang painting ko at pinagtulungan upang maikabit. Hirap kasi sila, ang laki. Sabi ko, bumili ka ng tiyan, Dad. At nagmamadaling umalis ang asawa ko upang bumili ng tiyan. So, binabalance ko ang painting, tapos bumaba ako sa stage at kinuha ang iba pang mga gamit. Humawak sa paint ko ang operator ng sound system. Pagkakita niya, parating ako, dali-daling bumalik sa kanyang pag-assemble ng mga accessories. Sa wakas, natapos ang pag-assemble. Ay, salamat. Tamang-tama, mahahabol ko ang takdang oras bago sumapit ang 4:00 ng hapon. Kinuha ko ang flag na nakatungtong sa aking puting bag. National flag ang unang kinabit ko. Habang hinahanda ko ang flag at kinabit ko sa kanang bahagi ng poste ng ilaw,
Dinampot ko ang maliit na wire sa sahig at pinaikot sa ground ng poste ng mga ilaw. Dito ko nilagay at kinabit ang tiyanhe upang maisibit ang flag sa poste. So habang inaayos ko, biglang pumasok sa aking isip ang ating watawat ng Pilipinas, ang unang flag na hinawakan at itinaas ko. Ang watawat ng ating bansa, tita, watawat ng Pilipinas. Pangalawang watawat itong hinawakan ko ngayon at kinakabit ko sa harap ng madla. Panginoon, basbasan mo ang bansang ito habang kinakabit ko ang watawat ng aming bansang Sri Lanka. Tumatayo ang aking mga balahibo, tita. Habang inaayos ko ng maigi ang posisyon ng watawat, sinabit ko ang dulo ng flag at isinipit ang tiyanhe sa painting na punong kahoy. Sinibit ko ang dulo ng flag sa likuran ng aking painting. Pumurma ang watawat ng maganda. At habang sumasayaw sa hampas ng hangin, sabi ko, nakikisabay din ang panahon. Nang matapos ko maayos ang flag, napasmile ako na tilang gumaan ang aking pakiramdam at napawi ang aking pagod. Pagkatapos sinunod ko ang watawat ng Buddhist flag at kinabit ko sa kaliwang bahagi ng poste. Magkabilaan ng poste, 2 flags ang nakasabit. So inaayos ko parehas ang pagkakabit ng mga flags na makita ang mga porma ng mga watawat. Pagkatapos, sinunod naming mag-asawa ang imahe ni Lord Buddha. Ito ang kauna-unahang na ipaint ko, 9 feet by 6 feet ang haba at lapad. Pagkatapos, sunod-sunod ko na inayos ang lahat ng mga paintings. Kalakip ang mga bundok at bato na ginuhit ko sa plywood din. Deer na pininta sa plywood. Lotus na gawa sa dahon ng powak. Bumaba na ang aking asawa. Alam niya na sa pag-ayos sa mga painting, hindi niya nasaklaw ito. Mga sound operators, bumaba na silang lahat at ako na lang ang naiwan sa stage upang ipagpatuloy ang aking trabaho. Diri lang kita naman, anay asta, sa aking trabaho. So what happened next? Siyempre, sa next naman naton, nga pagsugpon sa sulat diri ni Aguila sa Sri Lanka. So salamat gid sa imo, Aguila. May pila pa ka day siguro kag matapos ta ini. Sa inyo mga kaugalingon yung mga istorya dira mga kabombo, pwede ganyo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga matahom nga mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. After sa KLP, ang Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, balikay naman kita buwas. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.